Welcome to the Polytechnic University of the Philippines. The Polytechnic University of the Philippines is a government higher educational institution governed by Republic Act No. 8292, known as the Higher Education Modernization Act of 1997, and its implementing rules and regulations contained in the Commission on Higher Education Memorandum Circular No. 4, Series of 1997. PUP was established in 1904 as Manila Business School. In 1908, it was renamed as Philippine School of Commerce or PSC and merged with Philippine Normal School from 1936 to 1946. Through the virtue of Republic Act 778, PSC was renamed to Philippine College of Commerce or PCC in 1952. On April 1, 1978, PCC was converted into the Chartered State University, now known as the Polytechnic University of the Philippines, by virtue of Presidential Decree No. 1341, issued by the President of the Republic of the Philippines. For more than 100 years, PUP has been a partner of the government in providing quality, globally competitive, and industry-responsive education to bright, deserving students. Pinakamura ang matrikula sa PUP. Pinakamababang tuition sa buong bansa, 12 pesos kada unit. With the lowest tuition for tertiary education, qualified faculty members, efficient administrative staff, goal-oriented leaders, and industry-responsive curricula that is at par with international standards, PUP has earned a reputation of one of the country's top higher education institutions. As an epistemic community, PUP is consistent with its commitment to produce quality graduates in various fields of specialization, working toward its goal of becoming the first national polytechnic university in the country. With 22 branches and campuses spread across Luzon, serving more than 70,000 students, the Polytechnic University of the Philippines offers more than 80 programs in the graduate and undergraduate levels. It also offers distance learning through the Open University System, technical and professional programs in the area of business and distributive arts, education and the social sciences related to the fields of commerce, business administration, and other polytechnic areas. The commitment of its leadership, faculty, staff, students, alumni, and partners has formed the cornerstone of this university that has exceeded expectations with every generation of the graduates it has produced since its establishment. Today, PUP has gone far from what it was more than a century ago, but what remains is PUP's mission to continue to be the government's partner in nation building and in poverty alleviation of the marginalized sector of society. With quality, responsive, and relevant education as a tool. PUP, the first polytechnic university. Emerson is a global technology and engineering leader. We operate in over 150 countries. We are 110,000 employees worldwide. And here in the Philippines, we have over 2,000 employees. My name is Vicky Florento. I'm from Dell Philippines. I'm handling the university relations and services hiring. Pagasa Steel supplies concrete reinforcing bars to the Philippines' booming construction industry. We have been the leading supplier of quality steel bars for the past 52 years. EGS is an Alborica company. It is one of the fastest growing BPO companies in the Philippines right now. I'm Cecil Venancio and I'm Branding and Communications Director of Sykes Asia. We don't decide whether you're from a top-tier university or a state university. We decide based on our assessments that includes exams and interviews. Having said that, a lot of Dell's workforce in the Philippines are from PUP. 55 to 80
hires annually, those coming from PUP alone. And as a matter of fact, 14 of the homegrown employees who started from staff and supervisor have been promoted. Currently, we have 13 employees from the PUP. They're working in a different field, so most of them are an engineer, some are in sales, most of them are in the higher position. There's a huge pool of students that we can really harvest from. And we know the reputation that they bring. So we're glad that we have a university like PUP that we can rely on for our future employees. I love the graduates of PUP. They're not only fun to work with, but you can rely on them. They are very, very dependable. PUP graduates are an exact match and fit to Pagasa Steel's mission and vision. The reason why we prefer the PUP graduates is the fact that we noticed that they have a common denominator, very hardworking. Very passionate aside from being resilient, because we can see that they're very dedicated with their job, and we've seen a lot of PUP graduates not just in one department. They turn out to adapt very well and adjust well to our company here in the Philippines. They're productive employees and they stay with us for a long time. Standout sa PUP graduate is their loyalty sa company. Integrity and ethics, drive for results, intellectual capacity, and adaptability. So when we hire PUPians, they have this kind of competencies. Of course, they're very intelligent people, responsible. Responsible in a sense because whenever we meet these graduates and we ask them what are their future plans, they would always come up with answers like helping out their family, or because I'm done with school, I'll help out another sibling. So you would know already that these kids, even before they actually embark on certain work, they already have goals in mind. They're not maarte, no? Whatever you give them, they know that if it's for the purpose of the job, they will do it. And so they're the ones that survive the challenges of work. They don't shirk away from responsibilities. They're the type who, whatever the job requires, they're up for the challenge. PUPians enable people everywhere to grow and thrive. PUP is one of the pillars of the nation because it is an institution that provides good graduates and people who really contribute to the success of the community or to the success of the country. To all the people associated with PUP, if you're a graduate, congratulations, and you should be proud of yourselves. For those of you that are students, please continue the tradition, the proud legacy that your school has. Some of you, PUP, you work for us now. We appreciate you. We know you're good employees. For those of you that might work for us in the future, please consider us. We'd love to have you. We know that you make a great employee for Emerson. PUPians, bring everything you are. If you have big ideas, let's talk. Come work where passion meets possibility. You can visit jobs.del.com for opportunities. To pursue your dreams and work hard for whatever endeavor you will choose. And in the event that you will choose to apply in one of the fastest BPO companies in the Philippines, I would like to invite you to apply in EGS, an Alorica company, because our doors are open for all of you. To all the PUPians, let's create a size of smile together. SMART is very happy to have PUP graduates now enjoying their career and let them live more. Hashtag Sites to PUP. We will support you in more ways than one. Tara na, maging magkasama na tayo. Mabuhay ang PUP!
Gayunpaman, malaki na ang naging bahagi ng mga kababaihan sa lipunang Pilipino. Kaisa sila sa marubdob na paghahangad ng kalayaan ng ating lahi. Kabilang sila sa paglinang ng ating makulay na sining at mayamang kultura. Kasapi sila sa pagtataguyod ng mga adhikain ng kapwa mamamayan at sa pagtugon sa mga pangangailangan ng lipunan. Katuwang sila sa pagtuklas sa mga larangan ng agham at medisina. Kapanalig sila sa pagpapairal ng batas, karapatan at katarungan para sa lahat. Kabahagi sila sa paglilingkod sa bayan at sa pagpapanatili ng demokrasyang Pilipino. Sa paglipas ng panahon, hindi nagmaliw ang kanilang pag-ibig sa ating inang bayan. Mga kababayan, ito ang alay ng mga kababaihang Pilipino para sa bayan. Tumayo po tayong lahat at sabay-sabay nating awitin ang pambansang awit ng Pilipinas. Ayaw magiliw, pero sa silanganan, alam ng puso, sa litin mo'y buhay. Lupang hirap, gulatan ng magiging, sa manlulupi, ito masisingil, sa lahat ng tulog, sa silangan, sa lamin mong baka, may ginatang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang isa ng patawat mo'y tagumpay na nagniligid, ang bituin ng araw na kailan pa may matinig. Lupang araw ng walhati pagsita, buhay langit sa ating mo. Ang higaya na pagpay makakamit, ang mga tayo ng nais sa'yo. Praise God from whom all blessings flow. Praise Him, all creatures here below. Praise Him above the heavenly host. Praise Father, Son, and Holy Ghost. Hi, I'm Engineer Florinda H. Oquindo, Director of the Alumni Relations and Career Development Office. The role of our office is to keep connections among students and alumni, provides complete range of services to students, alumni, and employers in the area of career development, graduates and professional schools preparations, employee relations, and campus recruitment. We also provide alumni and students with the tools and resources to help find success in all professional endeavors. To all freshmen, please come and visit us. Our office is located at N209 North Wing, 2nd floor. Isang magandang tanghali sa ating mga kaisko at kaiska dyan. So, okay ba kayo? Alam ko medyo maulan kahapon. Ngayon medyo
ang panahon natin is medyo makulimlim, medyo mainit na medyo malamig. Kasi nga, syempre, di ba, kagagaling lang. Safe pa lahat. I hope safe lahat, ha? So, syempre, ingat-ingat lang sa may mga klase dyan, sa mga estudyanteng may klase pa ngayon. Syempre, online, ay, wala pala. So, syempre, di ba, suspended po. So, despite ng suspension, ay nakaantabay kayo sa ating webinar. I hope na marami kayong matutunan at itong natutunan nyo ay magamit nyo. So guys, please do remember it na to keep yourself hydrated as always, okay? So dapat syempre wag kakalimutang uminom ng tubig. 'Di ba? So I'm Professor Jane S. Pulma of the Alumni Relation and Career Development Office. At ako po ang moderator nyo for today's event. Siyempre, ako lagi ang moderator pagdating po sa career development na mga career talk. Si Miss Joppy naman po for alumni webinar. So, guys, the role of our office, the Alumni Relation and Career Development Office, provides services not just to the student, but also to the alumni. So, in support to the area of career development and placement, and we also sustain the link for between the academe and the industry. So, ngayon po, ang webinar na to aims to develop not just one career, kung ambisyon nyo na maging human or makakuha ng or maging certified human resource associate. I hope na makatulong ito hindi lang po professionally but also personally. Lahat po tayo, most nang nandito ngayon ay mga estudyante at yung iba naman ay syempre bukod sa estudyante, yung iba ay nasa work sila. So habang nasa work po, thank you at nakikinig kayo. Alam ko maraming matututunan mula kay Attorney Chris ang ating mga estudyante. Ito na po yung pangalawang session natin sa webinar na to, the Comprehensive Online Review on Labor Law and Standard. 'Di ba? Last week, binigyan na tayo ng introduction ni Sir tungkol sa labor law. So ano nga ba yung labor law? Normally, labor law, sabi nga, is more on an employment law. Ito yung nagbibigay ng guidelines sa atin kung ano yung mga karapatan natin as empleyado at ano naman yung mga responsibilidad ng ating mga employer. At syempre, ano rin yung role ng mga trade union. So bakit nga ba natin kailangang maintindihan ang labor law? Una sa lahat, syempre kailangan nating maintindihan yung working standard natin. Anong oras ba, ilang oras ba tayo dapat magtrabaho? Ano ba yung tamang wage na dapat nating sweldohin? Ano ba yung mga benefits? Ano ba yung mga safety standard na kailangan i-observe? At ano ba yung mga ano ba yung dapat na pwedeng ibigay sa atin? Syempre, lalo-lalo na, kailangan nating maintindihan nito dahil sa sweldo, 'di ba? Syempre, not just yung pagtatrabaho na meron kang bakante or meron kang benefits, yung sa oras, yung sa wage, or yung sa safety, syempre kailangan din natin yung sweldo. 'Di ba? Isa yun sa psychological or physiological need po natin. 'Di ba? So guys, without any, let me introduce muna our, webinar etiquette. Let me share my screen po, Okay. So may dalawa po tayong participants for today's event. Our Zoom participants, so welcome sa lahat. So sa ating Zoom participants, pwede po kayo makipag-interact sa ating speaker, kay Attorney Gargancel. You may raise your hands or pwede rin nyo namang gamitin ng ating Zoom chat. Pwede kayo mag-type doon ng messages nyo at ng questions nyo. At by the way po, i-include natin. Sabi nga last week po, interactive po ang ating discussion with Attorney Chris. So, you may use, remember for the Zoom participants, you may use your microphone. By raising your hand, pwede nyo i-unmute yon. At pwede rin naman yung Zoom chat.
Para naman sa ating stream participants, syempre hindi natin pwedeng kalimutan yung mga nakapollow sa atin at nanonood via PUP Career Center Facebook page. So magandang tanghali po sa inyong lahat. Para naman sa inyo, pwede nyo pong gamitin ang comment section ng live na to para po makapagtanong. So, by the way, minomonitor din po namin yung mga tanong na nandun. Kaya lang minsan po kasi sa dami ng tanong, syempre, nauuna yung nasa Zoom. So, hanggang maaari kung kaya nyong pumasok po sa Zoom, baka naman po pwede. So, by the way, para sa lahat, makaka-receive po kayo ng digital certificate that will be released 2 to 3 weeks after the conduct of this webinar. Syempre, ibibigay lang po namin to dun sa mga taong nag-attend, nag-participate at nag-accomplish ng evaluation form or evaluation link given at the end of the session. By the way, the link will be posted po sa ating Zoom chat at sa comment section nung live na ito. So, maraming salamat guys at actually, sobrang pasalamat kami kasi as in masyadong in demand si Sir Chris ay napapagbigyan tayo sa ating session na ito. At I hope marami po tayong matutunan. Diba? So, let me introduce again Attorney Garganchel. So, Attorney Chris Vincent Garganchel is a graduate of the University of Santo Tomas Faculty of Civil Law in Manila. So, he was admitted in the Philippine Bar in 2004 and in his 6 years as lawyer, he founded the Garganchel Law Office. Normally, nag-start po siya sa maliit pero ngayon po, isa na siyang medium full-size service law firm. Kilala na po siya sa pangalang Garganchel, Ilagan, and Atamanante Law Office or GIA Law. So, Attorney Chris is a legal counsel of a leading broadsheet and publishing corporation in the country, non-governmental organization and organization from the business process outsourcing, real estate development, software development industries, and he also assisted in the area of corporate, labor, tax, and litigation cases. So he is a dedicated and excellent litigator. His subordinate and colleague alike seek his insights and guidance when they face novel and complex legal issues. So, he earned praises and respect hindi lang sa kanyang kliyente, but syempre sa kanyang mga opposing counsel. While known as a top caliber litigator, so Attorney Chris is also an academician. So, he teaches criminal law sa pamantasan ng lungsod ng Maynila, College of Law, and also administrative law, public law for public officer, election law, and public corporation. So, nagtuturo din po siya sa University of Santo Tomas. And also, Attorney Chris lectures ng criminal law and public corporation sa mandatory continuing legal education for lawyer. So, for more than a decade, he taught obligation and contract, corporation law, labor law, and constitutional law, persons and family relation, partnership, agency, sales, and negotiable instrument sa University of Makati and Polytechnic University bago po siya magturo sa PLM at sa UST. And also, in addition to that, he also served as the University Legal Counsel sa PUP po. He also served as a member of the Board of Director of the Quezon City Chamber of Integrated Bar of the Philippines or IBPQC and a volunteer lawyer for its legal aid team. So, Attorney Chris is the resource person in a various law orientation seminar in social media and program in the national television. So from 2018 to 2023, he is a member of a board of the director for the DBP Data Center Incorporation, the only government-owned and controlled corporation with a mandate to provide IT services. So he also briefly served as one of the assistant secretary in the Office of
Senior Deputy Executive Secretary or OSDES and the Office of the President sa Malacanang po. So Attorney Chris is one of the Asia Business Law Journal top 100 lawyer in the Philippines in the country of 2020 up to 2024. So guys, imagine mo, that's 5 years of being one of the top 100 in the Philippines. He is recently the second nominee for Edu Action Party List, one of the party list organization that advocates educational reform with a specific and well-defined platform. So ngayon po, siya yung second nominee ng Edu Action Party List. So as a lawyer, yun po yung parang not kapalit in addition sa pagiging academician ni Attorney Chris Garganciel from Edu Action Party List. So let's me welcome you all, Attorney Chris Garganciel. Good afternoon, Sir Chris. Thank you, Ma'am Pulmo. Thank you, PUP, for having me again. I'd like to greet you guys. Good afternoon. Nag-lunch na ba kayo? May baon ba kayong kape? Kasi medyo mahaba-haba ito, 3 hours, including the question and answer. So it's, it's the toughest time to hear a lecture is after lunch. And I've been doing this for a couple of years already, so I know it's quite difficult. Let me share my slide first. Okay. Sandali lamang, ha. So, gaya ng request ko last time, who among you were participants last week? Can you raise your hands virtually? Okay. Mukhang halos lahat sila, sir. Halos lahat, okay. So, if your internet connection will allow, I'd appreciate if you can turn on your video so I can see your reaction. Maramdaman ko kapag sumisimang na kayo dun sa pinagsasasabi ko and all, so I can see your facial reaction. So it's quite, if your internet connectivity will allow, however. Okay, pero pagka mabagal or masisita kayo sa trabaho, then that's fine. I understand. Parang kasi tricky lang. Yung iba kasi 3-4 yung options. Ayun. Yeah. Okay. Yung pala yung role nun. May naka-on pa yung audio. Okay. Sino ba yun? Okay. Sir Chris, pa-unmute na lang po. Guys, please do remember to keep your microphone always on mute, okay? Thank you, guys. Okay. Ayun, na-unmute tayong lahat. So, yeah. Okay. So the topic for today is about the existence of employer-employee relationship, classification of workers. We also talk about contracting and subcontracting, hours, conditions of work, wages, health, safety, and social welfare benefits. So we started last week with the basic principles. We started last week with a discussion of what the rights of workers are, and also the management prerogative. So last week, it's more of an introduction because we just simply oriented you to two supposedly factors that we should balance all throughout the regulation of labor. So we have on the one hand the rights of the workers, and on the other, management prerogatives. And I discussed to you last time
since in the proper equation, in the state of things, mas mabigat talaga yung resources ng employers. So kapag imagine a skill, mas mabigat yung isang banda, mas mabigat yung isang side. Ang logic dyan is para mabalanse, you have to put additional weight doon sa mas magaang. So mas mabigat yung resources ng employer. Umaangat, magaan kasi yung sa side ng employees. So kailangan balansein, bibigyan mo ng karagdagang timbang yung kabila. So yung timbang na yun is in the form of social legislation, labor standards, labor relations, labor law, no? Kaya nga nung sinasabi, may kasabihan before, and I know gasgas na, is those who have less in life, they should have more, at least they should have more in law. So to attain that balance, which is always a work in progress, which is always an unending effort to strike the perfect balance, we make it possible, or we move one step towards it by according labor the protection under the law. So we also talked about last time that since we want to protect the labor sector or laborers to maintain the perfect balance, if there would be any doubt, there would be any doubt as to how a labor law should be interpreted or construed, then it should always be in favor of labor. Palagi yun. Nabanggit natin yan last time. So this time, no, it's the second round or the second portion of our five session seminar, 5-session activity. So we're down to the second one. So we have 3 more to go after this one. So last time, just a recap, we discussed about labor and social legislation. Yeah. Mga tuwan-tuwa. Naalala niyo pa ba yung mga pinagsasabi ko, yung bakit mas malaki noong day 1 yung laman ng soup number 5, nung sumunod na araw hindi na ganun kalaki, no? Yun naalala niyo pa. Pero yung management prerogatives, naalala niyo pa rin ba? O yung joke lang, anyway. So at least naalala niyo pa. Medyo sariwa pa yun, no? Lunes lang yun. Ngayon naman, so ito na nga, existence of employer-employee relationship. It's important to discuss the existence of employer-employee relationship because for labor laws to apply, there must be that relationship existing between them. So simply put, or differently put, if it's not a relationship between an employer-employee relationship, ang ina-apply natin na batas, hindi labor code, no? Perhaps they are bound by a contract. No, meron silang contractual relations. Pero kung ito ay hindi employer-employee relationship, hindi labor code ang mag-a-apply dyan. Anong mag-a-apply? May mga course akong nakita, BSBA, Bachelor of Science in Business Administration. So kinuha nyo yan sa inyong course, meron kayong subject na obligations and contracts. So if it's not employer-employee relationship, but they are bound nevertheless by a contractual agreement, then that's the law applicable there is obligations and contracts, and their contract, of course. Or sometimes they are bound not by employer-employee relationship, they are bound, let's say, by contract of agency, in which case, you've taken that up probably, agency. Or magkasosyo sila sa negosyo, without resorting to the corporation code, they form the partnership, business organization 1, they're bound by the laws on partnership, so on and so forth. So the labor code, itong 5 araw nating pagsasamang pag-uusap, ang tinatalakay ho natin dito ay labor law. Ito pong pag-uusapan natin, ang kanyang pinipresuppose, una ay merong employer-employee relationship, at pangalawa, ito po ay tumutukoy lamang ulit sa pribadong sektor sapagkat ang conditions of work o yung conditions ng trabaho ng gawa sa pampubliko, sa public sector, sa government, they are governed by civil service laws, rules and regulations, not by the labor code. So, okay. That's why it's very important
to determine the existence of employer-employee relationship. Now, in discussing that existence, it's also important that we know what kind of workers we have, no? Kasi naalala nyo, nabanggit ko last time, meron tayong iba ang work, iba ang employee. Although, huwag kayong mag-alala, for purposes of our discussion, we can interchange them without any consequence. Pero if you have to be very strict about it, ang work is mas malawak eh. It could also include self-employed or those who are not employed but they're doing something for themselves. They're engaged in business. That could be covered by the phrase or the word work. On the other hand, if you say employee, then it presupposes there's an employer na sumusweldo siya, pinapasweldo siya ng employer niya. So yung employer na yan o employee na yan yung pinag-uusapan natin when we speak of workers, different kinds of workers. No? So sila yung tinutukoy natin. When we classify workers for purposes of the labor code, we refer to those who have an employer-employee relationship, the employees. Ano bang mga papasok dyan sa classification of workers? Meron tayong narinig niyo siguro, casual, project, under probation, at saka syempre, yung pinaka-common, pinakasikat sa lahat. So para mong order ka ng soft drinks sa McDonald's dyan, may social McDonald's. So Jollibee, sige. Tatanungin ka, medium po ba or regular? So pag sinabing regular, hindi niyan na kagaya noong soft drinks or ng mga flavor na pinapagkain. Kasi parang pag sinabi nating regular, ang maling idea na naiisip natin, there's nothing special about it. Eh. 'Di ba? O kaya ordinary lang kapag sinabing regular. Mali yun pagdating sa konteksto ng labor law. Kasi kapag sinabing regular employees, yan ang premium. Yan ang premium na klase ng employment. Regular. Yan ang special. Bakit? They are special because they are enjoying security of tenure. Meaning to say, they cannot be dismissed without just and authorized causes. Hindi naman porke regular ho mga kasama ko, ibig sabihin yan sitting pretty ka, walang magagawa yung supervisor mo or manager mo kung tatamad-tamad ka, no? Hindi ka pwedeng tanggalin sa trabaho. Hindi 'yun ang ibig sabihin ng regular. Ang sinasabi ng regular, hindi mo kailangan mag-alala sa tenure mo, pero at the same time, pwede kang matanggal kung merong just or authorized causes. Hindi siya kagaya ng ibang mga employment na kahit walang just or authorized causes, pwedeng magtapos yung tenure nila. Regular employees lamang ho yung meron na ganon. As a general rule. Now, ang regular employees, they can be classified into two categories. Yung pag-enjoy ng security of tenure na yan ay dahil isa sa mga dalawang bagay lang ang reason kung bakit sila regular. Yung una ay yung regular sila because of the nature of their work. Sila ay tinutukoy o they are regarded as regular employees dahil yung kanilang ginagawa sa kumpanya, yung kanilang trabaho, they are usually necessary or desirable doon sa usual business ng employer. Kaya sila regular. For example, kung ang isang employer ay nag-ooperate ng mall, yan, okay? Yung trabaho ng sales lady or ng kahera, yan ho ay necessary or desirable. Can you imagine a mall without a cashier, without a sales lady? Siguro, pag pinaliit natin yung tindahan, kagaya ng mga convenience store, we could do away with the assistance or the service of a sales lady or a sales personnel. But still, you would require a cashier, no? Kasi yun nga face-to-face transaction, kailangan yan. So kapag yung trabaho gaya ng sa sales lady or sa kahera, ay kinakailangan at kanais-nais
Tama naman yung Tagalog ko, no? Necessary, kailangan. Desirable, kanais-nais, no? So kapag crush ka nung crush mo, sinasabi niya, crush kita kasi hindi lamang sa dahil kailangan ka niya, necessary, is dahil kanais-nais ka, dinedesire ka ng crush mo. So useful and necessary and desirable. Anyway, so you see, right from the start, because the performance of their function, the service that they render is necessary and desirable, they are deemed to be regular employees right from the start, right from the get-go. It's the nature of their work that renders them regular employees, that gives them security of tenure. Another example, you work in an accounting firm perhaps, no? Accounting firm, kapag may accountant dyan, you can't imagine an accounting firm without an accountant. So it's necessary, it's desirable. Or you work in a bank, you are a bank teller. That's automatically, that's a regular employee because the bank teller is necessary, it's desirable. Or you work in a construction firm. You work in a construction firm, you're an engineer or an architect. That work is necessary and desirable. So those employees under those circumstances, they are supposed to be regarded as regular employees. But again, that's just one of two categories. We have the second kind of regular employees. If the first one is regarded as such by the nature of their work, then the second kind of regular employees is regarded as such because of the years of service. So yung mga employees na nag-render at least 1 year of service, kahit na putol-putol, kahit na hindi tuloy-tuloy, basta ang suma total ay mahigit at least 1 taon, dapat sila ay considered as regular employees din. Okay? So ano example? Messenger, for example, sa isang bangko. Kung siya ay, pwede namang walang messenger ang bangko eh. Aandar yan, uusod ang bangko, di ba? Kailangan, para umusod ang bangko, unang-una ay, meron mang gustong mag-volunteer? Anong pinaka-importante para umusod bangko? Bukod sa pera, syempre. Mahirap naman magkaroon ng bangko na walang pera, kalokohan naman. Di ba? Kahera, o branch manager, o nagre-raise ng kamay si Mary Joy ng BSBA HR na wala. Anyway, so example nun, kahera. Pero minsan, they engage other employees who can be of help, but they are not necessarily automatically necessary or desirable. An example of which is a messenger. Kasi yung trabaho ng messenger pwedeng gawin naman ng ibang staff doon sa bangko. Pero kung siya ay na-engage, maaaring i-argue na hindi necessary or desirable yung kanyang trabaho. Subalit siya ay naglingkod na sa employer niya ng at least 1 year. Aba, kahit wala ito, kahit wala iyan, meron siyang security of tenure na dapat. No? So yung sa second category na yan, ang dahilan kung bakit nagkakaroon ng transition from non-regular to regular kadalasan. Kumbaga, yung second kind, yung regular employees based on the years of service, yun yung dahilan kaya yung mga ibang empleyado na kahit hindi necessary or desirable ang trabaho doon sa kumpanya ay nagiging regular employees. So far, do you agree na nararamdaman yung importansya? Kapag regular, hindi yan yung kagaya ng pagkain or ng siopaw o siomay o ng diba? Ng empanada na regular, na hindi siya special. Yung regular, lalo na kapag empleyado under the labor code, yan ang pinakamagandang status. Yan ang kumbaga sa siopaw, yan yung may itlog na pula sa tuktok. Special. Okay? Ngayon, ano yung mga ibang klase ng employment na short of being regular? Pero yun na nga, sometimes they become regular because they render service for at least 1 year. Ang pinaka-common dyan ay yung mga probationary employees. Yan yung isa pang klase ng employee. Probationary. Diba kayo, alam yan sa inyo, estudyante,
siguro na-encounter nyo na yung yung scenario, not with yourself, but siguro with someone you know, that they are placed on probation. Root word, probation. Ano yung sabihin ng probation? Pinoprobe. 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 Ibig sabihin, binabantayan. Pagdating sa trabaho, meron din tayong tinatawag na empleyado na subject to probation. Sila yung mga probationary employees. Ngayon, di ba naalala nyo, kanina, dalawang klase ng regular employees. Isang regular by the nature of their work kasi it's necessary and desirable. Yung isa naman, naging regular kasi it might not be necessary or desirable. It may or may not be necessary or desirable, but they have rendered service for at least 1 year. Now, for probationary employees not to be considered as regular right away, then the probationary period should not be more than 6 months. So yung kumbaga ang sabi ng batas, pwede naman ng employer na i-testing yung employee. Kasi ikaw, di ba? Parang ano yan parang hindi mo sasagutin yung nanliligaw sa agad-agad. Na may yun. Sorry na ano ko. Hindi niya sasagutin kagad yung naliligaw kasi kailangan titignan mo muna. Hindi yung sasagutin kagad yan. Meron niyang tinatawag na babantayan mo muna probation. Baka itong ugok na to, lulukuhin lang ako. Baka sa umpisa lang magaling Di ba? Pero syempre, if you want to engage into that relationship, hindi naman pwedeng forever lang liligaw sa'yo yan. Otherwise, ang magiging kanta mo, yung kanta ng The Company. Ano yung kanta ng company? Hanggang ang puso mo'y napagod. O di ba, alam niyo, alam na, nangingiti kayo nangingiti kayo. Pag ganyan talagang usapin, ang gagaling Okay? Ganon din sa empleyado. No? Ang employer, maaari niyang tanggapin, parang tryouts yan. Tryouts yan. Hindi niya pwedeng i-commit yung sarili niyan, bibigyan niya ng security of tenure employee. Kung mamaya naman pala, yung employee tatamad-tamad or kulang sa initiative or may problema sa kanya. So binibigyan ng batas yung employer ng option na isubject ang empleyado sa probationary employment. Yun lamang para hindi naman maabuso. Baka naman 10 taon nang nandun sa kumpanya, under probation pa rin dahil lang iniiwasan ng employer na maging regular. Hindi rin pwede yun. Ang sinasabi ng batas, kailangan hindi lalagpas ng 6 na buwan. Yun ang isa sa mga importante na requirements para i-recognize na ang empleyado ay merely probationary, hindi regular. Ano pa? Kailangan sa umpisa pa lang, alam na ng probationary employee kung ano yung mga performance standards at yung mga expectations sa kanya para siya ay maging regular. So ibig sabihin, kung magsisimula siya sa araw na ito, magsasign siya ng kontrata, nakalagay sa kontrata yung performance standards and yung expectation sa kanya upang siya ay from probationary magiging regular employee. Otherwise, kung tatanggalin mo, kung mawawala yung 6 months, meaning to say more than 6 months, take note mga class, parang class, kahit hindi tayo class, nasanay na ako class kahit na it can be less than 6 months, what the law is saying, it should not be more than this. The probationary period should not be more than this. It could be 5, it could be 4, it could be 3, it could be 1. It could be 1 week for all we care. But it should not be 6. It should not be more than 6 rather. And for the employee to shift from probationary status to regular, yung mga basihan, yung parameters, yung standards, yung expectation, dapat alam niya. Kasi, di ba, naglolokohan lang tayo. Kung gano'n. Kumbaga, one-sided. One-sided lang yung information. Paano mo ba ako sasagutin? Paano mo ba ako tatanggapin? Paano mo ba ako magugustuhan? Na hindi sinabi sa'yo sa simula pa lang. Di ba? Ang gusto pala niya, 3 yung mata, meron pangatlo nasa noo, 'di ba?
nasayang oras mo kung ganun pala. Nagparitoke ka sana nung umpisa pa lang. Kaso paano mo malalaman niya, 1 taon ka nang nanliligaw? Gusto pala niya, yan, meron na namang nag-annotate may nag-annotate na naman sa paborito niyo slides ko May nag-annotate, may dilaw na naman. So buong hanggang alas 3 ng hapon mamaya, andyan yung dilaw na yan. Hindi ko alam, Ma'am Pulma, paano ba natin tatanggalin yan? Hindi ako marunong magtanggal Hanggang alas 4, andyan yan. Hindi ko matatanggal. That's not from my end. Ito yan, pula yung sa akin. Ma'am? Hello? Anyway, yaman na. Nandyan na yan Andyan na yan. O kita-kita kahit sa Facebook Live, kita yung dilaw. So it must be explained to the employee right from the start. The standards for regulation must be communicated to the employee. What is the best proof that it was communicated to the employee? Kasi we can say it was verbally explained. They conducted a training, a seminar, an orientation. But the best proof that the standards, the expectations were communicated to the employee is by stipulating it in the contract itself. That's the best proof. Wala nang tanong doon. Kasi hirap pag hindi nakalagay sa kontrata, he said, she said yan. Wala yan. Ubus tayo dyan. So kailangan nakalagay sa kontrata. We always recommend that it be indicated in the contract. And if you are being admitted as a probationary employee, it is your right to request, if not to assert, request lang, bago-bago pa lang tayo, mabait tayo, request lang, to request that the standards, the expectations from you as a probationary employee be indicated in your contract so that you will know if you can meet the expectations or not, so that you will know if you can attain regular status or not, so that you will know in case you fail to make it, knock on wood, you will know the results. Alam mo kung saan humugot, saan nanggaling. Diba? Pwede po ba, attorney, na ilagay na basihan ng probationary conversion from probation to regular ay kailangan maganda at gwapo? Diba? Naalala nyo yung pinag-usapan natin last year? Hindi po pwede yun. Naalala nyo yung pinag-usapan natin last year? Hindi yung SUP number 5. Yung sinasabi ko, yung bona fide occupational qualifications. So yung occupational qualification must be bona fide. Must be inclusive. Yun. Okay. Ang mga probationary employees, gaya ng regular, meron na silang mga rights na, alam mo yun, hindi naman sila talagang parang, ano bang tawag dito sa mga training ng mga kapulisan natin sa ROTC or sa mga militar, plebo. May mga rights na sila, minimum wage, overtime, holiday pay, rest day pay, SSS, PhilHealth. Meron silang rights. Ang diferensya lamang sa kanila ay kapag sila ay hindi pumasa within 6 months, hindi sila magiging regular. Pero yung right to minimum wage, overtime pay, and the rest of the works, they also enjoy that same right. They're entitled to those rights. Okay. Another, hindi lang probationary employees ang merong generally may limit. Naalala nyo, pag regular kasi, 2 klase, necessary and desirable, or mga naglingkod na, or naglingkod na ng at least 1 taon. 1 taon. They serve for at least 1 year. May isa pang klase na hindi siya regular kasi hindi siya umaabot minsan ng 1 taon, or pwedeng umaabot siya ng 1 taon pero hindi pa rin siya regular. Talaga? Pwede yun, meron. Project employees. Okay. So the name speaks for itself. They are employees only for a particular project. Common examples ay pag sa construction firm, meron silang, may project sila, nagtatayo sila ng gusali. Hindi naman habang buhay tinatayo yung gusali na yan. Maaring 2-3 taon. At saka, yung mga engineering dito, familiar, ang construction may phases yan. So yung kapag project employment, maaring yung pagkaka-hire sa kanya as a project employee is not for the entire project,
but only for a particular phase thereof. That's still valid, that is still legal. But then again, for project employment to be honored as such and not to be regarded as regular employment, it must be indicated in the project employment contract ano yung particular na project na kapag natapos na, pag na-complete na yung project, tapos na yung trabaho niya. Kailangan nakasaad din yun. Nakasaad din yun. Kailangan sa umpisa pa lang malinaw na. No? Parang just like any relationship, sa umpisa pa lang, alam niyo ng dalawa kung ano yung, kung hanggang saan lang kayo. Hindi yung pakiramdaman kayo all throughout. Malako, may magkakalintikan. Alam niyo na yan, di ba? Alam niyo na yan. Ganon din sa project employment. Ngayon, ano ang consequence kapag hindi na isaad sa kontrata kung kailan or anong aspeto ng project yung kanyang magiging dahilan para terminated na or completed na yung employment niya? Anong consequence if it's not indicated in the contract that the employee is a mere project employee or the employee is being hired only for the completion of the project or any particular phase thereof? Anong consequence? Kagaya ng sa probation na kapag hindi sinabi sa umpisa pa lang na 6 months at hindi na sinabi ang standards or expectation, deemed regular siya. Deemed regular. Bakit siya magiging deemed regular? Bakit siya magiging deemed regular? Paano kung attorney hindi siya pumapasok doon sa second kind ng regular employee na nag-render at least 1 year? Anong klase siya? He is someone or she is someone who performs something necessary or desirable doon sa project. Kaya nga siya kinuha in the first place kasi necessary and desirable doon sa business. So kailangan nakasaad yan. So mga HR natin, meron tayong BSA, BSBA, HRM. Human resources ba yan? Kailangan nakalagay sa kontrata yan. So ano na so far? Regular employees ang may security of tenure. No? Sila permanente na sila sa trabaho, liban na lang kung may just or authorized causes for their termination. Exceptions, one is probationary, pero subject to the rule na pwede siyang maging regular later on pag naipasa niya within 6 months. Or pag hindi pumasok yung mga requisites na yan. Project employees, meron pang isa, seasonal. Seasonal. Siyempre, you understand, it would be unjust or it will be unfair for the employer to keep employees kung seasonal lang ang trabaho. Kaya yung nasa picture niya, no? Agriculture. Minsan kasi ang trabaho seasonal lang. At kagaya ng project employment, dapat nakasaad sa kontrata nila na seasonal sila. Nakasaad anong panahon, 'di ba? Pwedeng halimbawa kung panahon ng bigas ang kanilang trabaho, panahon ng bigas. Panahon ng mais, panahon ng mais, 'di ba? Hindi pwedeng during sa kalagitnaan ng trabaho nila panahon ng mais o tapos na yung panahon ng munggo. Hindi pwede 'yun. Hindi pwede 'yun. Kailangan sinusunod 'yan. And another requirement is they should have re-employment rights for recurring seasons. They should enjoy priority in being re-employed. They should enjoy priority for that. Seasonal employees. Another is casual employees. Okay? So they are short of being regular because you see, their work is not, or their work is incidental, and it's not desirable, not necessary to the business. No? You remember the example I gave you earlier sa bangko. Pwede sila mag-engage ng casual na empleyado for managerial purposes kasi hindi talaga maaring desirable pero kaya-kaya na maitawid ang operations ng bangko ng walang messenger.
Ngunit, subalit, kapag lumagpas ng 1 taon, di ba? Papasok na naman tayo dun sa pangalawang klase ng regular employee na hindi necessary or hindi desirable to the business yung kanyang paglilingkod, ang kanyang service. Pero nag-accumulate siya ng mahigit 1 taon. Nagiging regular yan. Kaya nga di ba minsan, merong iba, they try to circumvent this the security of tenure of employees by putting in the contract its expiration before the employee reaches 1 year. And then after the expiration, prior to that 1 year period, prior to the expiration of the 1 year period, they take a break for like 3 to 6 months and then they are hired again. And then paulit-ulit na cycle yan. Why? They are trying to circumvent regularization, the security of tenure, na kung tutusin, bawal. Bawal yan kasi nako-compromise ang security of tenure ng empleyado. Kaya nga, nabalitaan nyo a couple of years back, nagkaroon ng drive ang Department of Labor, sinisita nila yung mga endo-endo na yan. End of contract. Kasi sometimes they resort to seasonal employment or project employment. Ito madaling makita to eh. Madali ito ipagtanggol eh. Pero minsan, ang casual, no, na necessary naman, desirable, pero bago mag 1 year, kinakat yung kontrata. At yun yung dahilan para hindi sila maging regular. Casual. No? Minsan titingnan mo, mas mainam pa yung fixed term employees na lang ang gagawin ng employer. Kasi right from the start, malinaw. Employed for a fixed duration as stipulated in the contract. Pero ganun pa man, hindi dapat siya nagva-violate sa Labor Code's requirement for security of tenure. No? So, ano yung mga specific conditions? It should meet specific conditions para maging valid. Bakit? Anong problema pag hindi valid yung fixed term employees? Kagaya ng casual, kagaya ng seasonal, kagaya ng project, kagaya ng probation, pag may palyado doon sa kontrata, doon sa pag-define ng nature ng trabaho, doon sa paglinaw sa duration, paglinaw sa necessity, paglinaw sa desirability, ang bagsak niyan. Regular employee, si ma'am o si sir. Okay? So, si casual employee or fixed term employees, meron dapat na, aside from not violating the security of tenure, it should meet specific conditions. What are those specific conditions? Nako-conscious talaga ako dito sa dilaw na to. Nako-conscious talaga ako. Mamaya mag-break tayo, re-reset ko yung share screen ko. Hopefully wala na tong dilaw na to. Mamaya, after a few more slides. Ano yung conditions? Dapat specified yung start and end date. Or kailangan binabanggit yung task or yung project. Kung yun na which will determine the duration of the term. So yun yung una. Pangalawa, mutual agreement. Di ba? Lahat ng relationship, even employer-employee relationship yan. May mutual agreement yan. Hindi pwedeng sasagutin mo na after 3 months i-break mo na hindi niya alam na yun pala ang plano. Kailangan may mutual agreement. After 3 months, split tayo kung split. So umpisa pa lang, sinabi na mutual agreement. And second, there must be a legitimate business purpose for having that fixed term employment. So they can't just simply have employees signing fixed term employment contracts or casual employment contracts if it's not required by the nature of the business. Kailangan talaga merong legitimate bona fide o bona fide business purpose for having or fixing the term of employment, not simply to circumvent the security of tenure. So yeah, fixed term employee. So how many have we mentioned so far? We have regular, probationary, project, seasonal, casual, fixed term, and apprentices and learners. So sino mga to?
hindi yan automatic na sila yung mga nag-OJT, pero meron silang pagkakahawig. Pag sinabi nating apprentice, sila ay yung mga nag-undergo ng practical training for skilled employment, no? So example niyan yung sa mga testing, sa mga vocation, sa welding, ayan, o sa culinary, nag-undergo sila ng apprenticeship. Meron din tayong tinatawag na learners. So ito hindi naman skilled, hindi siya highly skilled, pwede ring semi-skilled lamang. So meron silang trial period and during which sila ay tinatawag na apprentice and learners. Why do we have to put them in a different category? Under the labor code, pwede pa rin silang pasweldohin, but their salary is at least 75% of the prevailing minimum wage rate. Differently put, apprentices and learners, they are not entitled to minimum wage rates, unlike regular employees, unlike probationary employees, unlike seasonal, project, so on and so forth. The earlier kinds of employees I mentioned earlier, whether it's casual, seasonal, project, probationary, so on and so forth, they are entitled to labor standards. They are entitled to minimum wage. They are entitled to hours work of 8 hours maximum. Otherwise, overtime pay. Pero apprentices and learners, 75%. No? Apprentices, skilled. Learners, semi-skilled. Paano yung mga OJT? Yan ho yung kagaya ninyo na nasa school. Hands-on experience or kayo ay mag-gain lamang ng practical experience, not necessarily skilled employment. Bakit? Para bang ang pakit? Wala kaming skills. Hindi sa ganun. Alam ko may mga skills kayo. Pero yung pinapractice ninyo as OJT, as interns, hindi yung skills yung natutunan nyo. So, iba ang intern OJT sa apprentice learner in the strict sense of the word. Now, apprentice, hanggang 6 months lang yan. Hanggang 6 months sa apprenticeship. Hindi siya pwedeng, para lang yan si Anakin Skywalker, naging padawan siya ni Obi-Wan Kenobi. Hindi siya pwedeng forever na apprentice, no? Sa labor law, ang apprentice hindi pwedeng forever na apprentice, hanggang 6 months. Pag learners, hanggang 3 months. Bakit magkaiba? Bakit mas mahaba si apprentice? Kasi nga skilled. Kailangan mas mahaba ang practice niyo dahil skilled development yan. Kapag learners naman, dahil semi-skilled yan at the most, kaya na up to 3 months. Paano yung intern OJT? Wala ho, hindi ho finifix sa labor code yan. Ang magsasabi ho niyan yung pamantasan ninyo. No? Depende sa academic program. Okay. Pero unlike apprentices and learners, yung mga OJT, mga interns, sa ngayon, wala pang batas na nagmamandate na sila ay at least bigyan ng at least 75% minimum wage. Ang meron pa lang yan, categorically, apprentices and learners. Hindi precluded ang batas maglagay. Actually, later on, we have the opportunity, I'll discuss to you the necessity of having legislation to give our OJTs or interns also equal access to allowance or at least 75% of the minimum wage. Now, those are the kinds of employment. Okay? Now, we determine now what are the tests for us to see if there is an employer-employee relationship. Ano ba ang mga tests? Kasi, nakakalito, attorney, may project, may seasonal, may nakakalito. May ganyan, di ba? Hindi nyo alam kung freelancer ba siya, contractor lang ba siya, kagaya ng halimbawa, yung mga artista sa mga sikat na TV stations, yung mga cameramen, yung mga producer ba nila, ano ba yan? Employer-employee relationship ba ang namamagitan sa kanilang dalawa o hindi? Minsan mahirap sagutin. Kaya nagkakaroon tayo ng tests to determine if there exists between them an employer-employee
relationship. Pero bago natin gawin yon, i-off ko muna yung screen sharing, tas ila-launch ko ulit. Okay? Na-off na? Na-off na? Yes. Share ko ulit. Para nawala yung dilaw. Nakaka-distract yung dilaw. Di ba? Nakaka-distract. Share. Meron pa? Wala? Wala na? Wala na po. Very good. Very good. Malinis. Malinis na. Huwag nyo lalagyan ng dilaw, ha? Ayan, malinis na yan. Malinis na yan. Okay. Huwag kayong mag-alala. Mag-iiwan ako kay Ma'am Pulma at saka kay Joppy ng PDF ng slides ko. Libre yan. Libre yan. So, pwede nyong i-download. May nakita ko si Abigail de la Cruz. Wow! Kita ko yun. Nakamute siya pero kita ko na wow. Opo, libre. Bibigay ko sa inyo yan. Kayo mag-alala. Now, tests to determine employer-employee relation. And napakadami po niyan. Kasi meron tayong mga tests to determine yung mga meron tayong multiple tests na tinatawag to determine complex cases, mga hybrid roles or successive renewal test, yung tinetest yung pag-determine ng existence ng employer-employee relationship ay nakabase sa number of renewals, employment renewals or renewal na kontrata to determine whether it's a regular employment, or sometimes we look at the nature of the work. We already did that no kanina sa regular employment. Nature is if it's necessary or desirable. It gets confusing. Pero sa labor law, kapag nagre-resolve ang Supreme Court na whether merong employer-employee relationship between the two, pag merong labor case, mga simpleng test lang ang kinakailangan. Yung pinaka-basic. Ano yung pinaka-basic sa lahat? Fourfold test. Fourfold test. So, this is the primary method being used to determine the existence of an employer-employee relationship. It's fourfold because there are 4 items that have to be considered. The first one is, unang tanong, sino ba ang nagse-select at nag-hire ng employees? No? Kung si employer ang nagse-select at nag-hire ng employees, malamang sa hindi, may employer-employee relationship siya. Usually naman kasi employer ang nagpipili, employee ang nag-hire. Pero minsan, uso na ngayon, ang selection engagement of employees ay ginagawa ng headhunters. You've heard of headhunters? Headhunters, they may be selecting employees, they may be recommending employees, but it is still the employer or the client of those headhunters who will engage ultimately that employee. So again, the first category or the first test might sometimes be cloudy. Mahirap i-determine. So next, who pays the wages? Who pays the salary? It definitely is not the headhunter who pays the salary. In fact, nagko-commission pa nga sila. Di ba? Kapag na-engage or nakakuha na ng employee ang employer na yan. Pero minsan, meron tayong tinatawag na third-party processor ng payroll. Nakakalito. Di ba? Meron tayong mga BPO na kumukuha sila ng ibang kumpanya. Sila nagpa-process ng payroll. Dumadami yung kausap. So, nakakalito kung sino na yung nagse-select, nag-engage. Nakakalito kung sino na yung nagpapasweldo. Lalo na hindi mo pa nakikita kung work from home ka pa kunwari. Sino ang next step? Ano ang next step? Sino ang nanilibak? Sino ang may disciplinary power? So, malamang sa hindi, employer yan. Employer yung may authority to terminate the employment. Of course, under valid conditions. Ngayon, minsan hindi sufficient yung tatlo na naka-cloud. Naka-cloud yung tatlo na yan. Ang pinakamahalaga
dito sa fourfold test na to ay yung control test. Ito ang pinakamahalaga. This is the most important factor. Under the control test, if we are to determine the existence of an employer-employee relationship, it is the employer who has the right to control what? Control. Di ba? Ano ba yan? Yung parang clingy ba yan? Pag-control? Clingy ba yung employer mo? Gusto ka niya nakikita lagi? Yun ba yun? Hindi. Under the power of control, it is the right or the prerogative of the employer to control not only the results ha, yung output mo, but also the means and the methods by which the worker accomplishes their task. So, ang power of control, dalawa ang tinitingnan. Results at saka means and methods. Minsan, di bali ng results. Minsan, di bali na results, given na yan. Ang importante, means and methods. Bigyan ko kayo ng example. At magagamit natin yan later on sa contracting, subcontracting. Pag construction firm, ikaw yung may-ari ng lote, magpapagawa ka ng building, ang habol mo, results. Di ba? Kapag ang design na gusto mo yung pintuan mo nakalagay sa kisame, karapatan mo yun. Gusto mo nagwo-wall climbing ka everyday, karapatan mo yun, lagay mo yung pinto sa kisame. Yun yung results. Pero di ba syempre may contractor ka. So si contractor mo, siya ang gagawa ng pundasyon, siya ang gagawa ng lahat, na lalagyan niya ng ano bang tawag doon pag nagwo-wall climbing? Yung parang kinakapitan. O basta yun. Mga nakamute kayong lahat. Di ko kayo madinig. Sorry. Yung paraan para maikasatuparan yung gusto ng may-ari ng nagpapagawa, ang sumusunod doon, yung contractor. Yung contractor, meron siyang employees. So, ang nagbabantay sa employees, yung kanilang paraan, yung means and methods nila para ma-deliver kay kliyente nila yung results na gusto niya, ang nagbabantay niyan, yung contractor. So, sino ang merong employer-employee relationship? Yung contractor. Yung contractor, as a general rule. But it's gonna get complicated later on when we reach contracting, subcontracting. But the point of the matter is that in determining employer-employee relationship under the fourfold test, when all else fails, eto na lang ang ating titignan to determine employer-employee relationship. At ano yung nasa power of control? Dalawa yan. Results at saka means and methods. Pag hindi na mas linaw kung sino ang may gusto ng results, sino nagdidikta ng results, at least yung means and methods, pag kontrolado niya, siya ang employer as a general rule. Fourfold test. Pero, hindi lang yun ang test. Etong pinaka-common. Meron pang iba. Economic reality test. Ano yan? Kadalasan ginagamit yan sa pagka may mga misclassification ng mga empleyado. Halimbawa, ano ba siya? Independent contractor ba siya? Freelancer ba siya? O marami siyang kinikater na customer? Paano natin malalaman kung sino ang employer niya? Marami siyang hinaharap na kliyente. Halimbawa, siya ay sales employee. Kapag sales, lalabas yan. Ang dami niyang kausap. Ang dami niyang pinupuntahan. Diba? So, paano natin malalaman? Mas madalas siyang pumunta doon sa isang kliyente. Diba? Halos araw-araw, nandun na siya sa isang kliyente niya. Paano natin malalaman kung sino ang employer? Economic reality or economic dependence of the worker is what is the main factor in determining the existence of employer-employee relationship based on economic reality. So this test, it considers the economic dependence of the worker, yung kanyang economic dependence doon sa employer. So kung ang economic livelihood ni empleyado ay strongly or mainly dependent
on a particular employer, then yung employer-employee relationship nila ang present. Yun ang titignan, hindi yung kliyente. So economic reality test, no? So minsan ito ginagamit din yan sa mga endo. Pag nag-end yung contract, lipat ka sa ibang mall, lipat ka sa ibang kumpanya. Pag nag-end yung contract, lipat ka na naman dito. Kasi pinagpapahinga yan di ba? Kasi nga tinatry nilang i-circumvent ang security of tenure. Kapag sa economic reality test, pag nakita na doon sa palipat-lipat niya, mas economically dependent ka dito sa isang kumpanya na to, then chances are, yun ang titignan ng batas as the employer. Meron pa ibang test, two-tiered. Ano yan? Pagpagod ka na, anak, maghugas ka ng pinggan. Ma'am, no. Mommy, no, I'm two-tiered. Two-tiered. Ano yung two-tiered? Hindi siya two-tiered. Ang two-tiered, ina-apply ang control at saka economic reality test. So, similar to economic reality, two-tiered or two-tiered test. This one is relevant in cases involving labor-only contracting or misclassification of workers. No. How is this applied? Sa control test muna. Pag hindi pa rin ma-determine, kasi pagka, di ba, nabanggit natin kanina, under the fourfold test, control test is the most important, such that if control is established as to the means and to the methods, then the conclusion there is necessarily the existence of the employer-employee relationship between the two. Pero minsan hindi pa determine. Pag hindi ma-determine sa control test, titignan ngayon kung economically dependent ba si employee. So, hindi malaman kung sinong nagko-control. Hindi malaman kung sino ang nagko-control. Titignan na lang kung sino ang nagpapa-payroll. Kung di malaman ang nagko-control, titignan sinong payroll. Economic reality test. If an employer exercises control over the worker, employer-employee relationship is likely to exist. But if there is no control, employer-employee relationship may still exist if the worker is dependent on the employer economically. Okay? So you have learned so far, fourfold, economic reality, two-tiered. No, ito yung i-invoke niyo pag pinaguhugas kayo ng pinggan ng nanay niyo pagkatapos kumain. Two-tiered test, mommy. Two-tiered, two-tiered. No? Now, yun yung mga tests. Pero ngayon, alam na natin yung the existence ng employer-employee relationship, mga iba-ibang klase ng employment, regular, probationary, project, casual, seasonal, fixed term. Ginagawa kasi ng paraan yan. Kaya dapat alam dahil minsan inuutakan tayo ng mga ibang kumpanya so that they can get away from security of tenure. So they can circumvent the security of tenure. Kasi medyo mabigat at medyo capital intensive ang pag-maintain ng regular employees. So gusto nilang makatipid, umiiwas sila na maging regular. Ngayon, isa sa paraan para din sila ay makaiwas sa commitment. O, di ba? Normal na normal, may mga umiiwas sa commitment. Yung ibang paraan, pag-iwas ng commitment, ay nag-i-engage sila sa labor-only contractors. Para ilalayo nila yung kumpanya nila doon sa tunay nilang empleyado manggagawa. Nagkakaroon sila ng people in between. They are called labor-only contractors. Now, being a contractor in itself, that's not illegal. That's allowed by the law. But for that contractor to be legal, the contractor must be independent. The contractor must be legitimate. If the contractor is not independent, the contractor is not legitimate, then the contractor is only considered as labor-only contracting. So how do we know if the contractor is independent
and not labor-only contracting. Kasi ito, sablayan. Sablayan. Ito ang legit. Ito ang legit. Pero hindi porke nakakuha kayo ng employer na legit independent contractor, ibig sabihin nun wala na kayong protection. Wala na kayong recourse. Kasi kapag sa labor-only contractor ang nakakuha sa inyo, pwede kayong dumiretso doon sa tunay na employer. Dahil rineregard lamang ng batas ang mga labor-only contractors as mere agents of the principal. And who's the principal? The employer, the client. Ngayon, how do we know if the contractor is independent or the contractor is labor-only? You have to look at the capital. So, ang contractor, pag legit, under sa bagong guidelines ng DOL, kailangan meron siyang substantial capital, at least 5 million in paid-up capital or investment in tools. At least 5 million paid up. Naalala, meron kayong corporation code. Meron tayo sa corporation code na subscribed capital, which should be at least 25% of the authorized capital stock. And then 25% thereof must be paid up. Now, for a contractor to be legitimate, for a contractor to have a substantial capital, that paid up capital, which is 25% of the subscribed capital stock, it should be at least 5 million pesos. 5 million pesos. Now, there should also be tools, equipment, work facilities. So, kagaya ng security agency. Ang security agency, contractor yan. Nagsusupply yan ng security services sa mga kliyente niya. May imagine mo ba ang security agency na yung gwardiya niya walang baril? Di ba? O yung mga gwardiya niya walang uniforme. Di ba? Anong dala nila? Batuta. Meron kaming batuta. Anong gagawin nila sa batuta? Di ba? Paano pag nagka-hold up na, pupukpukin nila? O may asul na naman. May asul na naman. Oh my golly gosh. So, the contractor also, they have their own tools, equipment, work facilities, and also the nature of the work performed. Anong tests? Pag contractor, it's not usually necessary or desirable to the principal's main business. Ano ibig sabihin nun? The nature of the work performed, it's not usually desirable, it's not usually necessary. Halimbawa, ang business ng kliyente ay let's say pag-operate ng malls, no? Retail establishment siya. Yun ang kanyang trabaho, magtinda, magbenta. Kung magpapatayo siya ng building, hindi niya pwedeng i-absorb as regular employees yung mga karpintero, yung mga mason na gagawa. So yung nature of the work performed ng legitimate contractor ay hindi necessary, hindi desirable. In a sense, in the ordinary course of business. Siyempre, gusto niya yan dahil magpapatayo nga siya, kaya nga siya kumuha ng kontratista. Pag sinabi natin na hindi necessary or desirable, tinutukoy nito na hindi siya usually necessary or desirable sa ordinary course of business. So kung pagtitinda, ano naman kinalaman na construction dun? Di ba? Okay. Stop share. Alam ko na technique. Stop share. Tapos share ulit. Alam ko na yan. Kayo, natututo. Nag-e-evolve din ako mga guys. Kala nyo ba? Nag-e-evolve din ako. Bring it on. Sulat ulit. Drawing. Huwag kayong pahuhuli sa akin. Joke lang. Okay. So, yun. Now, points of distinction. Ngayon, ano ang consequence kapag yung kontratista wala nito or wala niyan or dito necessary or desirable? Anong consequence? Nangyayari yan pag gano'n ang sitwasyon, wala siyang kapital, wala siyang tools, equipment, work facilities, or yung kanyang trabaho ay desirable talaga.
necessary and desirable doon sa business, sa ordinary course of business, labor-only contracting yan. Okay. Pagka labor-only contracting yan, siya ay consider as a mere agent of the employer. Anong naalala nyo ang course ninyo na subjects ng partnership, agency, and trust? So kapag mere agent, pag mere agent siya ng employer, eto, imagine nyo, si employer yan. At nandito siya. At nandito yung mga employee. Ang hirap mag-drawing. Diretso ang liability ni employer sa employee. Baliwala ito. Baliwala yan. Hindi kino-consider ng batas yan. Bakit? Kasi si labor-only contractor is only considered as a mere agent. He shall be considered merely as an agent of the employer. The latter shall be responsible to the workers in the same manner as and extent as if the latter were directly employed by him. Okay? So, yun yung sinasabi ko kanina na kung later on in life, minalas-malas kayo, matapat kayo sa labor-only contractor, hindi yun katapusan ng career ninyo. Pwede kayong dumiretso doon sa tunay na employer. Kasi dinidisregard ng batas. Para siyang, it's somehow analogous to piercing the veil of corporate fiction, if you've heard of that. So nawawala yung unang layer. At saka yung employer ang directly liable sa mga empleyado. Okay. So dahil doon, you probably have already processed that legitimate contracting is valid. Labor-only contracting is valid. No? It's invalid. It is invalid. Hence the X mark. Labor-only. So, it doesn't follow, however, na porki legit ang legitimate contractor or subcontractor. Kasi pwede rin magkaroon ng subcontractor ito eh. Etong legitimate contractor, pwede siyang mag-subcon. Halimbawa, ang itatayo niya buong building. May mga aspeto yan, electrical, plumbing, sa pundasyon. Pwede siyang kumukuha ng ibang kontratista. Ang tawag doon, subcontractors. So legit yan, okay lang yan. Walang problema yung subcontracting. Basta pasok silang lahat sa term na legitimate contracting. Kasi meron silang, again, meron sila nito at hindi necessary and desirable yung kanilang ginagawa for the ordinary course of business noong kliyente nila. Ngayon, ang problema, kapag ba legitimate yung contractor, yung boss mo, yung pinasukan mong kumpanya, hindi nyo na pwedeng habulin yung kliyente ng legitimate contractor na yan kung itong kontratista na to ay hindi nagpapasweldo ng tama. Naintindihan niyo yung problema? Legitimate siya. Pero ang sweldo mo naman sa kanya, below minimum. O kaya, pwede namang hindi below minimum. Pero, kung magpasweldo isang beses sa 3 buwan, parang may problema tayo to. So, ibig sabihin ba niyan kamot ka na lang ng ulo dahil legitimate siya, hindi mo pwedeng habulin yung talagang indirect employer ang tawag doon. So, example construction na legit. Yung nagpapagawa ng buildings, siya si indirect employer. Yung construction company, siya si legitimate contractor. So kapag halimbawa mali magpasweldo si legitimate contractor, pwede mo bang habulin si indirect employer? Yes, sabi ng labor code, pwede. Pwede siyang maging liable sa mga atraso ni legitimate contractor sa mga empleyado niya. Ang tanong, ano pa pinagkaiba sa labor-only contracting? Di ba? Si labor-only contracting, hindi mo na kailangang antayin pa na sablay siya magpasweldo. Antimano, diretso ang liability ni employer sa empleyado. Dito, kay legitimate contracting, kung tama naman siya magpasweldo, hindi mo pwedeng awayin agad yung kliyente niya. Dito kayong mag-usap.
Pero yun na nga, sinasabi ni Labor Code, kapag nagkamali ng pasweldo sa legitimate contractor, the indirect employer will be solidarily liable also with the legitimate contractor. Ano ibig sabihin ng solidarily liable? Solid. Solid. Ano ibig sabihin ng solidarily liable? Kung walang pera si legitimate contractor, si indirect employer ang mananagot sa lahat ng atraso ni legitimate contractor sa kanyang mga empleyado. So si indirect employer ang sasagot sa lahat. Although, yun lang, meron siyang right of reimbursement from the legitimate contractor later on. Okay? So halimbawa, ang wage deficiency noong natapos yung building ay umabot ng 1,000,000. Kumbaga, yung suma total ng kulang na sahod or na delay na sahod nung natapos yung project ay umabot ng 1,000,000. Ubos. Na ipambili na ng Ferrari nung may-ari ng construction company yun. Paano ngayon yan? Yung may-ari ng building na siyang nagpagawa dito sa kontratistang ito, ang mananagot ng buo doon sa deficiency. Kung merong kayang sagutin to, okay lang, pwede. 50%, 30%, 70%, doesn't matter. Pero pag sinabing solidary liability, in the event na wala talaga to, walang maibubuga, yung balanse, yung kakulangan, ang sasagot niyan, si independent employer, si IE. Ito, independent contractor. Yung kliyente niya, si indirect employer. Ngayon, it does not necessarily mean, however, na lahat na lang ng atraso ay lahat na lang ng atraso ni legitimate contractor si indirect employer. Otherwise, pambira ako na lang magpapagawa ng bahay ko. Nakakatakot naman mag-engage. Lahat na lang pasagutin mo pa. Nakakatakot 'yon. Sa isang kaso na sa resolve ng Supreme Court, hindi hinayaan ng Supreme Court na maging liable si indirect employer doon sa mga wage differentials na na-incur ng mga complaining employees nung sila ay na-assign sa ibang company. Reasonable naman Di ba? Hindi pwede. So halimbawa, may client 1, may client 2. Di ba? Noong nagka-leche-leche sa pagpapasweldo, dito naka-assign kay client 2. Wag mo nang ngabulin to. Masama, mali naman yon, di ba? Self-explanatory, makes sense naman. Ano pa? Yung mga award for back wages or mga separation pay because of illegal dismissal. Pag-uusapan natin yon. Take note, illegal dismissal, back wages, walang kinalaman yan sa wage differentials. Pag back wages or separation pay, ibig sabihin niyan nagkaroon ng dismissal na hindi sumusunod sa requirements ng batas. So pag illegal ang dismissal, merong back wages and/or separation pay. Paano kapag nangyari yon during the construction para kay indirect employer? Kasi si legitimate contractor, may mga empleyado yan May mga project employees yan. Nagkasibakan during the construction. Tapos, napag-alaman na illegal ang pag-dismiss ni legitimate contractor. Ibig sabihin ba, yung back wages or separation pay ng mga to, ang sasagot si indirect employer? Ang sabi ng batas, hindi rin. Ang mananagot lamang niyan, si legitimate contractor. So, ano yung sasagutin ni indirect employer? Wages. Differential. Wage differential. Okay? Parang wala rin. Same exposure din. Same exposure si labor only. Hindi siya same exposure. Si labor only contracting, wala yan. So whether it's wage differential, whether it's separation pay, whether it's back wages, ang magiging liable niyan, pag ang humahawak sa empleyado ay labor only contractor,
ang magiging liable niyan yung ano, yung independent employer, indirect employer. So, it is important if you work for an independent employer, work for a company, meron kayong kontratista, you have to make sure it's not a labor-only contractor. Pag kayo naman ay empleyado, you have to make sure na ang pinapasukan ninyo legitimate kontratista para hindi kayo naiiwan sa ere. Pero either way, kung malas-malas nga kayo, mapuntad-pad kayo dito, may protection pa rin kayo. Hindi kayo pababayaan ng labor code. At saka nandito si Attorney Chris at saka si Jope at saka si Ma'am Pulma. Diba? Pwede natin kayong tulungan dyan. Hanapin nyo lang yung number ko kay Jope o kay Miss Pulma. Meron pang ibang illicit forms of employment arrangements. Ako, page 18 pa lang ako. Bibilisan ko na lang. So, ito yung mga yan. Lahat yan. Kabo, yan yung tinatawag na, yan yung wala siyang sariling makinarya, wala siyang sariling kapital. Ang ginagawa lang niya, siya ay nag-hire ng empleyado, nagsusupply ng labor. So, walang pinagkaiba ang kabo sa labor-only contracting. Tapos meron, minsan, in-house agency or cooperative kuno, no, ang nag-hire. Pero, palalabasin nila na hindi empleyado ng kumpanya. Bawal yon. Ito pa, pagka nagkaroon ng strike or nagkaroon ng lockout, naghahanap sila ng ibang empleyado, bawal. Tapos yung mga trabaho ng miyembro ng union, pinapagawa nila sa iba, bawal din yan. Okay? Or antedated, yung resignation letter, alam nyo na kung bakit. Di ba? Or blanco, bawal din yan. Kumbaga, nasa kumpanya ka na, nagsasign ka na ng blank payroll, ng waiver, ng quit claim. Ano ba yung waiver at quit claim? Yan po ay yung pinipirmahan ninyo kapag kayo ay lilisan na sa kumpanya. Patunay lamang na wala na kaming atraso, wala na atraso yung kumpanya sa inyo. Naalala nyo, di ba, isa sa mga management prerogative ay mag-require ng clearance procedure. So kapag nakumpleto yung clearance, binigay na yung inyong last salary, ang kaakibat niyan, magsasign kayo ng waiver or quit claim. Normal yon. Ang hindi normal ay hindi pa na ibibigay lahat sa iyo or hindi ka pa naman nagre-resign, pinagpipirma ka na ng waiver at quit claim. May something na. Alam mo na yan. Masamang balak. Parang may alak. No? Pag may alak, may balak. Masama yun. Masama yun. Or, eto na yung binabanggit ko kanina, paulit-ulit siyang hina-hire, hindi lumalagpas ng 1 taon. Bakit? Syempre, ayaw niya mag-regular empleyado. Bawal din yan. Or, yung terms of contract, china-chop-chop nila. Or yung terms of contract, mas maigsi kesa doon sa talagang napagkasunduan. Bawal din yan. So, yun ay mga illicit forms of employment arrangements. Bakit yan binanggit dito? Kasi ang madalas na natataliso dyan, ang madalas na guilty sa mga ganyang klase na employment arrangements ay labor-only contractors. Yan. Alright? Okay. We'll go to conditions of work. Paspasan natin kasi 4:30 lang, no? Last hour. Ano pa lang ako meron pa tayong mga 10 slides. Dahil alam ko kating-kating na kayong magtanong kung sino bang nanalo, yung toro ba o yung matador, di ba? Yun yung gusto nyo minsan conditions of work. Pag sinabi natin conditions of work, it only applies to employees. Hindi ka pwedeng mag-invoke na conditions of work kung ikaw ay freelancer, kung walang employer-employee relationship. Hindi ka pwedeng mag-apply na conditions of work kapag ikaw ay manager. Pag ikaw yung may-ari ng kumpanya, wala yan. Ang conditions of work, para yan sa mga empleyado. Ano yung mga yan? Isa sa mga conditions of work, dapat standard working hours. Ano ba yung standard working hours? 8 hours. Meron tayong mga BPOs, meron tayong mga ibang kumpanya sa gabi, ang campaign, sa gabi ang trabaho. Okay lang yon. Pero ang hours of work ay dapat 8 hours. Okay? At yung sa 8 hours na yon,
hindi siya dapat straight. Dapat magbibigay ang kumpanya ng meal breaks. Kailan? Naalala nyo, yung 8 hours pwedeng hatiin sa gitna. After 4 hours, isang oras na meal break. Walang bayad yon. Walang bayad yung meal break. Pero dapat isang oras yon. Paano, attorney, kung hindi gitna ang hati? Pwede, basta ang sinasabi ng batas, although 8 hours ang work, yung meal break, kailangan yan, mandatory yan, pag nag-5 oras na at the most. So, ibig sabihin, pwedeng umigsi sa 5 hours, magpa-meal break na kagad si employer, okay lang yon, basta wag lalagpas sa 5. Ngayon, rest day. Ano yan? Ang rest day, yan yung isang at least one day, 24 hours yan ha. 24 consecutive hours na rest day. Hindi pwedeng hati-hati yan na hahatiin mo sa 3 yung rest day mo. Tatlong 8 hours ang rest day mo. Wala. Wala. Hindi pwede yon. Kailangan isang buong 24 hours yan. After 6 days na nagtrabaho. Ngayon, paano kami? 5 araw lang. Hala, 5 araw kami. Sarap batukan. Maswerte ka, 5 araw lang ang trabaho mo. Pero kung sasagarin ng employer mo, hanggang 6. Hanggang 6. Ngayon, maalala mo, parang nangyari na sa akin, attorney, nagtrabaho ako Sabado at Linggo. Paano yan? Okay lang mangyari yun paminsan-minsan. Kailangan lang, however, babayaran ka ng premium pay, overtime pay, night shift differential, na i-discuss ko sa inyo later on as the case may be. Pero, kahit nagbabayad ng ganun, kung napansin mo, isang taon na, hindi ka pa pinagbabakasyon ng employer mo, pumapasok ka Sabado-Linggo, Lunes hanggang Linggo. Nahalata. Parang nakakahalata ako Parang wala pa akong weekend na nakapag-date ng jowa ko, palagi na lang after work Na-realize mo, wala ka palang rest day. May problema tayo doon. May problema tayo doon. Ito ay isang violation ng conditions of work. So, okay? So, hours of work, ano yung short rest breaks? Okay. Yan yung tuwing tanghali, tuwing hapon, minsan sa umaga, yung mga coffee break nyo na 15 minutes. Sinasabi sa labor code, kung magbibigay ng short rest breaks, iba yan sa meal breaks wag nang ibawas pa sa 8 hours. Kasama na dapat sa 8 hours yun. Kumbaga, compensable yun. Ang hindi compensable, yung 1 oras na meal break. Pero yung short rest breaks, compensable yan. Kasama yan. Pasok yan sa 8 hours na hours of work. Okay? Rest day, holiday. Holiday. Pag-usapan natin yan. May mga holiday na kapag ikaw ay pumasok on a holiday, regular holiday, times 2 ang sahod mo para sa araw. Hindi yung kinsenas Huwag kayo ma-excite. Baka iniisip mo yung kinsenas mo times 2. Yung rate mo lang nung araw na yon times 2. Times 2. Pag hindi ka pumasok, bayad yan. Holiday pay yan tawag doon. Pag pumasok ka, times 2. So kung ang sahod mo a day ay 700, for example, hindi ka pumasok ng holiday dahil holiday nga, ba't ka papasok? Meron kang sweldong 700 para sa holiday pay na yan. Pero pag ikaw ay pumasok, you were required by your employer to work on a holiday, then that 7,000 or 700 becomes 1,400 for that day. Plus, kung mag-overtime ka pa, may pang 25%, 30% as the case may be later on. We'll discuss that. Service incentive leave. Pag ikaw ay at least 1 year na sa employer mo, pwede kang umabsent ng 5 beses at hindi ka kakaltasan. So, ang tawag doon, service incentive leave yun. Ngayon, 5 days lang ang minimum. Remember class, it's labor standard. Minimum lang yan. Kung gustong magbigay ng employer mo ng higit sa 5 service incentive leave, huwag ka magreklamo. Hindi binabiolate ka na magreklamo ka sa DOLE, batukan ka ng arbiter dyan. Binibigyan ako ng 10 taon na, 10 araw na service incentive leave, pabihira ka pala 5 nga lang ang minimum, binibigyan ka 10
maswerte ka, huwag kang magreklamo. So ang minimum ay 5. At nabibigay lang yan if the employee has rendered at least 1 year service. Now, service incentive leave, may tinatawag yan, carry over. Pag hindi mo na-consume, naduda ako hindi nyo mako-consume yan. 5 araw, hindi mo mako-consume sa 1 taon. Pero just in case, hindi mo ma-consume, carry over yan sa susunod na taon. So halimbawa, 5 yan kada taon, may natira kang balancing 3 nung nakaraan, dadagdag yan. So 8. And so on and so forth. Carry over yan. Okay. Solo parents leave, parental leave, pag-uusapan natin yung mamaya sa Social Security law para mabilis tayo. Pati yung mga sick leave. Ngayon, eto pala, baka may tanong. Yung service incentive leave, iba ba yan sa sick leave? Iba ba yan sa vacation leave? Ito yung linawin natin. Ang SIL, Service Incentive, yan ang rine-require sa labor code. Yan yung minimum requirement na at least 5 days annually. And given to those employees who have rendered at least 1 year of service. Ang sick leave, vacation leave, hindi rine-require yan ng labor code, pero kung ibibigay ng employer, okay lang. Okay lang. Kung wala, hindi tayo makakapagreklamo kung nag-comply naman siya sa 5 days na service incentive leave. Okay? Yan. Iba ang service incentive. Pero ngayon, minsan may nagtatanong. May na-encounter ako before. Attorney, binibigyan kami ng 10 sick leaves, 10 vacation leaves. Ang dami mong leaves, parang puno. Bilis, may natawa. Isa lang nakita ko natatawa dahil dalawa lang naka-on ang screen. Ayan. Ang sabi sa batas, ang minimum requirement 5. Minimum requirement 5. Kung magbibigay sa employer mo ng 10 sick leaves, 10 vacation leaves, huwag ka nang magreklamo na wala kang 5 service incentive leaves. Bakit? Above minimum na yung nabigay. 20 days sa 1 taon. 20 days sa 1 taon yun. So, hindi na dapat magbigay. Ayun. So, etong lahat ng mga to, standard work hours yan. Hindi pwedeng patayin sa pagod ng empleyado. Kailangan sundin na 8 hours lang. Paminsan-minsan, lalagpas sa 8 hours, kailangan magbayad ng overtime. Paminsan-minsan, gagabihin, kailangan magbayad ng night shift differential. Paminsan-minsan, kailangan mag-report for work sa araw ng pahinga or during holiday. May holiday pay, may premium pay, so on and so forth. Okay? So yan, saan magre-reflect? Saan magre-reflect yung additional service na ginawa mo over and beyond dito sa mga prescribed na hours of work or standard work hours? Saan magre-reflect yan? Sa sahod. Sa sahod magre-reflect. So, babayaran ka ng overtime, night shift, so on and so forth. Pag-usapan natin yan mamaya. Ang pag-usapan muna natin ay paano yan binabayaran, saan, kailan, at kanino. Hindi ho sa jowa binibigay ang sahod, sa inyo yan. Hindi ho kay nanay binibigay yung sahod, sa inyo yan. Sa inyo yan. To whom it is paid. Sa ATM ninyo or GCash siguro. Pero madalas sa hindi, ATM. ATM na. Or pwedeng cash. Okay lang. Pwede bang cash? Pwede bang bayaran ka ng how it is paid? Pwede bang bayaran ka ng tigmamiso? Ang sahod mo sa isang kinsenas ay 20,000. So kuwari, ang neto mo ay 40,000 for example. So ang bayad sa iyo kinsenas, 20,000 kada 15th at saka 30th. Paborito ka ng HR, papasweldohin ka cash, mamiso! 20,000 literal na 1 peso coins. Ang bigat naman nun, mamiso. Magreklamo ka, sige, wag. 10 pesos na lang. O kaya 20. 20 pesos. Ang ganda ng 20 ngayon, lalo pag bago makintab. Brown yung sa gilid, silver yung gitna. Pambihira. 20,000
worth of 20 peso coins. Pwede ba yon? Sa klase sa obligations and contracts, napag-usapan yan eh. Legal tender ang pera. Okay? Ang banknotes, pag sinabi mong banknotes, hindi ho love notes. Bank notes ay paper bills. Yan ho ay legal tender. So, magbigay ng cash sa'yo na worth 20,000 na tig 20 pesos na, tig 50 pesos, 20 pesos na papel, okay lang. Okay lang yon. O tig 100. Lalo na pag malapit ng Pasko, pag nagpasahod kadalasan sa mga kumpanya, malulutong ng 50 pesos yan. Okay lang yon. Pero kapag ikaw ay pasuswelduhin, like say na nga, 20,000 na kinsenas ng sweldo mo bibigyan ka ng barya. Hindi ho pwede. Bakit? Ang coins ay legal tender lamang for payments up to 1,000 pesos. Ganun din kapag bibili ka sa mall. Di ba? Pupunta ka sa mall, bili ka ng sapatos. Ano bang magandang sapatos ngayon? Tig 3,500 yung sapatos. Tig 3,500 yung sapatos. Meron kang naipon sa alkansya mo na 3,500. Ipang bibili mo ng sapatos, yung 3,500 sa alkansya mo. Doon ka magbabasag sa Glorieta o sa SM ng alkansya mo. Hindi ho pwede. Hindi ho pwede. Hindi kabisado ko naman na to rin yung bigat nito. May sukli pa nga ako 3.6 to Kabisado ko yung bigat nito. Hindi ho pwede mga ma'am and sir. Ang 1 peso, 5 pesos, 10 pesos na coins, legal tender lamang sila for payments up to 1,000. Ayun. Up to 1,000. O di ang gawin mo, kung puro barya ka, hanap ka ng payag ng installments. 1,000 ngayon, 1,000 sa susunod na linggo, 1,000 ulit. May makikita ka. Pero kung wala, babayad ka ng cash hanggang 1,000 lang. Ano ba kasi ibig sabihin ng legal tender? Ang legal tender, definition yan, ay yung mode of payment consisting of cash or money na hindi pwedeng tanggihan ng creditor. Legal tender siya. Hindi pwedeng tanggihan ng creditor yun. Di ba? Naalala niya sa obligations and contracts, pagka in the fulfillment of the obligation, mga suspensive condition, naalala niyo pa ba yan? O wala kayong maalala to begin with? So, minsan hindi mo pwedeng pilitin ang debtor na tanggapin yung performance kung hindi pa panahon for the performance. Sa legal tender, kapag meron ka ng legal tender, kapag panahon na magbayad, hindi siya pwedeng magreklamo. Such that, ang prefer niya, gusto niya yung parang plastic na tig 1,000. Yung manipis. Di ba yung, meron na tayo ngayon nun Ako wala Ang pera ko, puro 20 pesos lang pera ko ngayon dito. Pero yung dun sa, pag ayaw niya yung 20 pesos, ayaw niya yung, gusto niya 1,000, at ang pera mo ay tig 100. Aba, wala siyang magagawa, kailangan tanggapin niya yun. No? Kasi legal tender yun. Or, bibili ka sa mall, ang pambabayad mo, check. Pwedeng mag-refuse. Pwedeng mag-refuse yung kahera, pwedeng mag-refuse yung tindahan. Bakit? Ang cheque, hindi legal tender yan. Cash lang ang legal tender. Barya attorney, kagaya na sinabi ko, barya pwede, pero hanggang 1,000. Okay? So, going back, how are wages supposed to be paid? Yun unang-una, nabanggit ko na yung cheque kanina. Hindi pwedeng magbayad ang employer ng sahod ng employee by means of negotiable instruments, promissory note, hindi pwede. Vouchers, hindi pwede. Coupons, tokens, cheats. Any other mode of payment, other than legal tender, hindi pwede. It must only be in cash. Must only be in cash. Pwedeng check, pero dapat yung check deposit sa account. Na-convert na siya sa cash mo. Pwede yun. Okay? Pwede yun. Pero promissory note, voucher, hindi ubra. Hindi nabanggit sa labor code ang GCash. Dahil
maintindihan nyo naman, ang labor code, mga 1970s pa yan. Wala pang GCash nung panahon na yan, di ba? Ito na lang. So wala pang circular akong na encounter na ipinagbabawal ang GCash. Pero to be on the safe side, kapag kayo ay sa HR, I would recommend na to be on the safe side, ang mode of payment nyo, at least ATM. Diretso sa savings account ng empleyado. Pwede ang cash, pero delikado eh. Di ba? Delikado yun. Delikado yun. So, pinakamaganda ang payroll nyo is via ATM. So, yun yung form ng payment. Kailan siya binabayad? At least once every 2 weeks or twice a month. Pero ang interval niya hindi dapat lalagpas ng 16 days. So, hindi pwedeng once a month lang. Hindi pwedeng once a month as a general rule. Yung kumbaga sa isang taon 12 beses ka lang sasahod. Although pwedeng sinasabi naman nila na buo naman yung sahod mo pero once a month bibigay. Hindi rin pwede. Hindi pwede. Kailangan wages, when it is paid, wages shall be paid at least once every 2 weeks or twice a month at intervals not exceeding 16 days. No? Exception kapag ka force majeure, may sakuna, or no COVID pandemic for example, pwedeng magbayad ng once a month. Once a month. Pero yun na yun. No employer shall make payment with less frequency than once a month. Pero yun yung pinapayagan yung once a month na yan in exceptional circumstances. Otherwise, balik tayo sa rule na twice a month. Paano attorney sa amin? Ako po, baka nagbabiolate na yung employer namin. Bakit? Linggo-linggo kami pinapasahod. Wow, yabang. Linggo-linggo. Linggo-linggo. O di ikaw na. Di ba? Okay lang yon. Ang sinasabi ng batas, hindi dapat mas matumal pa sa twice a month. Pero kung gusto mo araw-araw ka pinasasahod na employer mo, okay lang Di ba? Okay lang din yun Basta hindi tutumal sa 2 beses sa isang buwan. Okay. Saan binabayad? Saan binabayad yan? Dapat general rule sa place of work. Sa place of work or near the place of work. Hindi pwedeng sabihin ng employer mo, halika iho, halika iha. Punta tayo dito sa club o sa bar ganito. Dito ko bibigay sweldo mo. Hindi po pwede yun. Bakit? Syempre alam ng batas na may tendency maggastos mo yung sahod mo doon, di ba? Or papasweldohin ka ng employer mo sa loob ng Resorts World or sa loob ng City of Dreams. Sabi, patay ka, yung sahod mo ubos yan. Bawal yon. Bawal yon. It must be made at or near the place of undertaking. Paano yung attorney sa ATM ko? O nasaan ba ATM mo? Nasa akin. O yun naman pala, nasa yung ATM mo. Say, complied yun. It's at or near the place of undertaking. Ibang usapan nyo kung yung ATM mo, sinusurrender mo sa jowa mo o sa nanay mo. Walang masama doon. Walang masama doon. Pero hindi kasalanan ng employer mo yun. Hindi kasalanan ng employer mo yun pag nagkataon. Okay? Kanino ibibigay? To whom it is paid? The employee. No? Exception ay, again, kapag force majeure, impossible na iabot, no? Or, alam mo, minsan hindi maiwasan na offline yung bangko. So, pwedeng ipadala sa kasamahan. Pero general rule, dapat directly to the workers. No? How about sa pamilya? Sa heirs? Pwede po yun kapag namatay yung empleyado. Pero hanggat buhay ang empleyado, sa kanya. Hindi pwedeng ibigay sa ibang tao. Now, balik tayo sa how it is paid. Hindi pwedeng makialam ang employer sa paano gagastusin ng employee yung kanyang sahod. No? So kung halimbawa pagkasahod niya, gusto niyang ubusin kaagad yung pera niya pag-order ng Lazada or Shopee, tapos ipopost niya sa Facebook, hindi ka pwedeng sitahin ng employer mo doon. Non-interference in the disposal of wages. So okay lang yun. Karapatan, kanya yun
Kanya yon, hindi dapat pakialaman ng employer. And isa pa sa how it is paid, wage deduction. So, general rule, bawal magkaltas. General rule yan. There are exceptions. So, kung halimbawa, may insurance kayo, health insurance, HMO, di ba? On top of the pag-ibig, ikinuha kayo ng employer nyo ng HMO at pumayag kayo na parte ng sahod nyo ipambabayad as premium sa HMO. Pwede ikaltas yon. O kaya may union dues, pwede ikaltas yon. O kaya meron kayong yung pag-ibig, SSS, PhilHealth, tax, withholding tax, yun ay mga legitimate wage deductions. Pero those are exceptions. Ang general rule, hindi pwedeng magkaltas. Kung magkakaltas man, kailangan may consent ng employee or kailangan rine-require ng batas. Ano pa ba ang mga policy sa wages? So it should not be lower than the minimum wage. So nabanggit ko sa inyo before, every region meron tayong tripartite minimum wage and productivity board. Silang nagsaset. Ang highest prevailing minimum wage sa ngayon, sa aking pagkakaalam, ay 650 pesos sa National Capital Region. Okay? Ngayon, yung sinasabi ko kanina sa standard work hours, kung lalagpas tayo dun sa standard work hours, hindi naman talaga siya bawal, pero kinakailangan may dagdag bayad. So for example, yung standard work hours na 8 sa isang araw, for every 24 hours, 8 hours ang standard working hours. Pag lumagpas sa 8 within that 25-hour period, kailangan kang bayaran yung hourly rate mo plus 25% thereof. Example, halimbawa ang hourly rate mo ay 100, such that sa isang araw 800 pesos ang sahod mo. Di ba? 100 pesos per hour yun eh. Tama? Oh. Ang overtime mo doon ay yung 100 kada isang oras plus may dagdag ka pa na 25%. So halimbawa sa isang araw, nagtrabaho ka ng 9 hours. So 800 pesos. Plus yung 1 hour na overtime mo, 125. So magkano sweldo mo ng araw na yun? 925. Gets? Ngayon, 25% lang ba, attorney? Hindi. Pag ang overtime mo ay bumagsak sa holiday or sa rest day mo, gaano kadalas ang rest day? Ang pinakamadalas, hindi dapat siya tutumal ng 1 araw kada 6 na araw ng paggawa. Kung ikaw ay mapalad, pwedeng 2 araw ang pahinga mo kada 5 araw na paggawa. Okay? So pag ikaw ay nagtrabaho, overtime, ang overtime doon sa rest day at holiday mo ay 30% of the hourly rate. 30% of the hourly rate. Ano ba ang hourly rate? Ano ba ang rate natin kapag rest day or holiday? Pag nagtrabaho ka ng holiday, 200%. 200%. So yung overtime mo on a holiday, 30% siya nung rate mo. 30% of that 200% per hour ha, per hour. Per hour. So ano example? 1 hour ka 100 pesos ka per hour. So nagtrabaho ka on a holiday, magkano per hour mo? Di ba? 200. Tama? Magkano ang overtime mo? 30% ng 200 ay 60 pesos. So kung nag-overtime ka ng 1 oras, magkano yun? 260. Gets nyo? Ang ganda. Pero kapag ka rest day, iba naman ang rest day. Ang rest day, hindi siya 200%.
Ang rest day ay, ang premium niyan ay 30%. 30%. So, 130% and 30% of that 130% ang overtime pay mo. Gets? Madali na yan. Mahirap lang ngayon dahil walang calculator. Pero on your own, you can do the math, you can compute. So it's regular holiday, it's 200 pesos of the daily wage. Special non-working holiday or rest day nyo, 130%. Pagka nag-overtime kayo on a holiday or a non-working holiday, special non-working holiday or a rest day, the overtime pay is 30. But in ordinary days, the overtime pay is, again, ilan? 25%. 25. Oh, importante yan. Importante yan. Ang bayad ka na sa kada oras mo, may dagdag pa na 25% o 30%. Doon lamang sa oras na lumagpas. Ha? Hindi doon sa standard na 8 hours. No? Kaya nga sinasabi ko last week, kung ikaw ay papasok ng alas 12, alauna ng hapon, tanghali. Tapos magsistay ka hanggang alas 9, alas 8 para makompleto mo yung 8 hours. Yung sisingilin mo yung overtime. Kakatusan ka ng employer, pambihira. Hindi pwede. Hindi pwede yun. Hindi pwede. Overtime ay hindi siya na-offset. No? Yung undertime, hindi na-offset ng overtime. They don't offset each other. Okay? So talagang kapag ikaw tanghali ka, tapos nag-OT ka naman kamo, sisitahin ka. Sisitahin ka. Kung gusto mo kung masyadong pabigat yung sweldo mo sa employer mo, kailangan pumasok ka ng maaga. Pumasok ka sa tamang oras. Di ba? Para hindi ka masisita. Kasi meron silang additional na 25% or 30% as the case may be. Or night shift differential. So night shift differential naman, kung ikaw ay nagtatrabaho between 10 p.m. to 6 a.m. Magkano ang night shift differential? 10%. So you can do the math again. Meron ka kung nag-overtime ka, ang overtime mo nag-exceed ka ng 10 p.m., meron ka ng 25% or 30% na overtime, meron ka pang 10% additional na night shift differential. No? Based doon yon sa hourly rate mo. Doon sa standard hourly rate mo na 10%. Okay. Premium pay for rest days and holidays, I mentioned to you this already. For rest days, it's 130%. If you work on a rest day, it's 130% of your salary, daily rate. If it's a holiday, if you work on a holiday, it's 200 of your basic wage, 200%. But if you choose not to work on a holiday, you get to receive your daily rate for that particular period. Okay? Ang dami ng tanong. Nakikita ko na sa chat. Sige. Ang holiday kasi natin, sagutin ko yan check nyo sa batas, bagong taon, Monday, Thursday, Good Friday, Idul Fitir, Araw ng Kagitingan, Labor Day, Independence Day, National Heroes Day, Bonifacio Day, Christmas Day, Rizal Day. Okay? Ano yung ano pa to? Nationwide special holidays, Ninoy Aquino, Undas, at saka yung bisperas ng bagong taon. Anong pinagkaiba ng regular holiday kagaya ng Pasko o Rizal Day, Monday ni Riz, December 30, at saka ng isang special non-working holiday? Kapag regular holiday, hindi ka magtrabaho, may 100% ka ng daily wage mo. Ang special non-working holiday, kagaya ng Undas, walang bayad dyan. No? Kung magtatrabaho ka ng Undas, ng non-working holiday, special non-working holiday, mayroon ka 130%, hindi 200%. Okay? Yun yung pinagkaiba niyan. Ano pa ang mga something to look for? Yan, December. November na tayo ngayon. 13th month pay. Okay?
Ano ang basihan ng 13th month pay? Ang attorney, 12 buwan lang ang meron na. Bakit may 13th month pay? Yun yung tawag sa bayad sa'yo. Bakit? Bakit siya 13th month? Kasi yun ay 1/12 ng basic annual salary mong natanggap. So, kung magkano yung sahod mo na natanggap nung isang calendar year, ito total yon divided by 12, yun ang 13th month pay mo. Yun ang 13th month pay mo. Sino ang entitled sa 13th month pay? Yung mga nakapag-render ng at least 1 month service in that particular calendar year. At least 1 month. At kailan ibibigay yung 13th month? Not later than December 24 of each year. Okay? Paano kung attorney hindi ako umabot ng December? Kasi iba sa atin ang ginagawa. Kahit na banas na hindi mo na matake yung pinagtatrabahuhan mo, hindi ka makaalis-alis dahil akala mo hindi bibigay sa'yo 13th month pay mo. So sasagad ka ng December, alis ka na lang ng January or alis ka na lang ng Feb. Hindi ho totoo yun. Kahit umalis ka ng bandang June, bandang May or April, kung ikaw naman ay nakarender ng work for at least 3 months, ay at least 1 month, may prorata ka. Paano makukuha yung prorata? Magkano yung sinahod mo nung taon na yun from that employer divided by 12? Yun. So halimbawa, January nandun ka, February nandun ka, March nandun ka, ang sweldo mo let's say ay teka. Ang sweldo mo ay 40,000 per month. Basic salary mo. So 40,000 times 3 months, yun yung sinweldo mo, 120. Divided by 12. May 10,000 ka. Pro rata 13th month. Naintindihan nyo? Ngayon, huwag ka magagalit sa akin. Attorney, nag-resign nga ako dahil sa mo, bibigay naman yung December, bibigay naman yung kahit hindi ako December nandun. Nag-resign ako, ayaw pa ibigay sa akin. First problem. Oo, okay lang yun kasi under the 13th month pay law, not later than December 24. That's one. Number 2, attorney, but hindi ako binigyan ng bonus. Iba ang bonus. Do not mistake, do not confuse 13th month pay with bonus. 13th month pay is mandatory. It's part of your salary. 13th month pay is mandatory. Bonus, on the other hand, it's only dependent on the employer. So, hindi mandatory ang pagbigay ng bonus. Kaya nga, meron tayong nadidinig minsan, uy, sa kanila may 14th month, may 15th month, di ba? Hindi yung mandatory yung 14th and 15th. Yung 14th month, 15th month, and so on and so forth, yun ay bonus. Pwede rin ibigay kalagitnaan ng taon, pwede ibigay tuwing December, okay lang. Pero ang hindi pwedeng mawala, 13th month pay. 13th month pay. Kaya di ba yung Rest in Peace ang kanta ng Aegis, di ba? Nabalitaan niyo ba na namatay yung kanilang lead vocals, si napakagaling na singer. Ibigay mo na ang Christmas bonus. Kaya ibigay mo na, whatever yung song na yun. It's actually it's your right to demand 13th month pay, but not bonus. Okay? Yun, magkaiba ho yan. Service charge. Yan. Yung mga kumakain sa mga resto, sa mga hotel. Diba meron tayong mga service charge. May mga service charge yan na binabayaran bukod sa tax. Diba? Nagde-date kayo ng boyfriend mo, ng girlfriend mo. Babayad kayo service charge. Parang hindi siya naka-reflect agad sa menu. Yung presyo, nagulat ka, ba't biglang lumaki yung bill? Kasi meron silang 15% service charge. Yung service charge na yon ay pinaghahatian ng mga empleyado. Kasama doon sa sahod nila yun. Di ba, attorney, parang may part ang management dyan. May part ang management sa service charge ng hotel. Wala na. Simula ng 2019, inamendahan yung batas ng Article 96 yata na Labor Code. Inamendahan siya ng RA 11360 na sinasabi yung kabuuan ng service charge, ito, yung binabayaran nyo, paghahatian yan ng mga rank and file, mga empleyado noong restaurant or ng hotel. Hindi pwedeng makihati dyan
yung management. Sa kanila buong-buo yan. Kaya nga, pag meron kayong mga kakilala na nangingibang bansa, hinahabol pa daw kapag hindi ka nagbigay ng tip. Hahabulin ka. Kasi sa kanila, wala yata silang service charge. Sa Pilipinas, nakasama ang service charge sa bill mo sa restaurant. Ngayon, pwedeng may option yung establishment na hindi siya magsisingil ng service charge para maganda ang dating sa mga customers niya. Ganun pa man, pag hindi siya nagsingil ng service charge, kailangan meron siyang dinedevote para sa mga empleyado niya na equivalent. May equivalent siyang binibigay. Ayun. At saka yung tips. Yung tips on top of the service charge, yun, pwede nang pag-usapan yun ng management at saka ng empleyado kung maghahati sila. Basta ang sinasabi sa batas, itong service charge na to, 100% ay mapupunta sa empleyado. Kung may tips sila na pinupool, they can decide on their own to give a portion thereof to the management, but if they chose not to, then that's fine. That's fine. What is mandatory, however, to be 100% that goes to the employees is service charge. Service charge. Now, standard work hours, wages. Who are excluded? Eto, managerial personnel. Bibilisan ko na. Mahaba kasi itong second week topic natin. Hindi sila kasali dyan sa minimum wage. And for good reasons. Bakit? Managers are part of the employers. Part of the company na sa parte ng employer yan. Kampiyan sa management. Kampiyan sa employer. This one is field. Sorry, the error is purely mine. It's field personnel. Bakit sila hindi kasama sa hours of work or sa minimum wage, sa requirement, sa conditions? Hindi mo talaga malalaman kung ilan ang oras nila. Nasa field dyan eh. Kaya nga sila field personnel eh. Halimbawa, sales agents, nagtatrabaho sa labas, pupunta sa mga iba-ibang mga businesses, nag-aalok ng mga products. Field personnel, you cannot really ascertain their actual hours work. Kasi may travel time pa yan. So dahil dyan, they are excluded from the conditions of work with regard to hours work, mga overtime, ganyan. Lahat yan. Minimum wage, hindi kasali. Government employees, kasi nga civil service rules. Family members working in family-owned businesses, syempre naman, kung ikaw ba naman yung anak ng may-ari ng kumpanya, singilin mo ng OT yung nanay mo, di kinatusan ka. Diba? Pambihira kang bata ka, kung magmamana ng kumpanya to, singilan pa ako ng OT, lintik ka. Diba? Ayun, so hindi pwede. Domestic workers, kasambahay. Kasi ang nagre-regulate ng kanilang sahod ay sa kasambahay law, hindi sa labor code. At saka, to give chance to small, medium enterprises, SMEs. Yung kanilang mga trabahador, mga workers nila in retail or service establishments that regularly employs less than 10 workers, they are also excluded. So lahat ng mga to, iyang mga yan na nakikita nyo ngayon, hindi sila kasali doon sa pinagtatatala ko kanina na hours work, overtime, night shift, holiday pay, rest day pay, lahat na. Minimum wage, lahat. Hindi sila kasali dyan. Pero, pwede silang maging regular employee, pwede silang maging project, probationary, field, casual, so on and so forth. They are only excluded doon sa mga provisions of the labor code pertaining to hours and conditions of work and to minimum wage rates. Understand? Good. Next. Occupational and safety hazards. So ito ay pinasa ng 2018. Hindi nyo masyado ma-appreciate sa ngayon to, pero kapag hinilaban kayo ng tiyan doon sa lugar kung saan kayo nagtatrabaho at na-discover ninyo na 100 empleyado, iisa lang ang banyo, naku po, doon mo mararamdaman ang hagupit ng hindi pagsunod sa occupational safety and health standards. So isang example yan. So ano ang responsibility ng employer? Yan, protective equipment, health and safety training, so on and so forth.
first aid kits. Anong penalty for non-compliance? Pwede silang magbayad ng fine. How much? It can go as high as 100,000 per day. No? Pag hindi sila sumunod. So, kailangan merong tumataas ang responsibility ng employer kapag nagiging high risk yung workplace. Ano yung mga high risk industries? Construction, mining, maritime, agriculture, yan ang example. Pero kung halimbawa sa business process outsourcing tayo, BPO, hindi naman high risk dun eh. No, hindi ka naman tumatawid ng lubid dun or hindi ka naman umaakit ng building eh. Nag-elevator ka, sige, umaakit ka. Pero hindi ka naglalambitin sa mga scaffolding and so on and so forth. So yung mga high risk industries, they have special occupational safety and health standards. They have kasi nga high risk sila. Now, the occupational safety and health standards, they are applicable to the private sector. It does not apply again to the public sector. Kasi, bakit? Subject sila sa civil service rules and regulations. Hindi sa OSH law. No? So those are the employer's responsibilities. Ano naman ang karapatan ng employees? No? Ito. Yan ang karapatan nila. So pinakamahalaga rito, kung hindi safe ang work environment or hindi malinis or sa isang daang empleyado, iisa lang ang banyo, unisex pa. You have the right to refuse. You have the right to, at hindi dapat magalit ang employer mo doon. You have the right to report. You have the right to know. All of these rights. Okay? Next, Social Security. Ito mahalaga yan. Bakit? Ngayon bata pa kayo, hindi nyo pa na-appreciate. Pero later on, pag kayo ay palapit na ng retirement, kung kayo ay nasa private sector, talagang babalikan ninyo yung hulog ninyo sa Social Security Service. Sa gobyerno, meron tayong GSIS. Sa pribadong sektor, Social Security Service. Ano ang contribution? Ang contribution prevailing ngayon, actually by 2025, aabot siya ng 15%. Aabot siya ng 50% ng monthly salary credit. So, yung sa 15% na yun, sa 15% na yun, mataas ang share ng employer. Kung ako ay hindi nagkakamali, 8.5% ang sa employer, ano nga ba yun? Kasi ngayon 2024, 2024, I think it's 13% pa lang ngayon eh. So 8.5 sa employer, 4.5 sa employee. Pagdating niya ng 2025, tataas yun. Basta ang point is, in Social Security contribution, mas mataas ang sa employer, maliit sa employee. At buwan-buwan yan. Kailangan buwan-buwan nagwi-withhold ng employee share. Bakit? Kasi kinakailangan yon para matustusan yung mga benefits mo i-claim later on. So, sino yung mga dapat? Coverage siya mandatory. Employees in the private sector, mandatory yan. Coverage. House helpers dapat kinakaltasan, nagre-remit ng SSS. Ba't kaltas at ba't remit? Kasi nga, kaltas at remit kasi may portion na contribution ng employer, may portion na contribution ng employee. Yung pinagsama nilang contribution, ibinibigay yan sa Social Security System kada buwan. Or depende sa HR, iba per quarter. Pero ang kaltas niyan ay for every month. Okay? So, sino yan? Employees, household employers, yung mga self-employed individuals, kagaya ko. Kasi may law firm ako, hindi naman ako empleyado ng sarili kong law firm. Ako yung isa sa mga may-ari. So, self-employed. Nagre-remit kami ng contribution namin para kapag dating namin ng retirement age, hindi kami nakatanga. OFW, so hindi porking nasa ibang bansa ay hindi na kailangan mag-remit sa SSS. At meron yung iba, nagnenegosyo, hindi sila employed, neither are they considered as self-employed, they can opt to voluntarily contribute.
They are called voluntary members. Now, what are the benefits? Unemployment insurance, no? Sickness benefit, yan yung madalas nating ang sickness benefit ay kailangan dapat dito nagkaroon ka ng 3 monthly contributions at least within 12 months before the period the semester of the sickness. So hanggang ano ho yan, ang sickness benefits up to 90 days of sickness leave per year. Okay. Maternity leave, depende, pero ang usual sa maternity leave ay 105 days of paid maternity leave for childbirth, additional 15 days pag solo parent, 60 days for miscarriage or emergency. May bayad ho yun. With pay yun. Akala mo hindi ka susweldo? Meron. Bakit? Kaya ka nga nagko-contribute sa SSS. Ngayon, pwedeng i-extend yun ng additional 30 days, yung 105 days na yan, pero without pay na. Without pay na. Ang mahalaga, mahaba yun, 105, mahigit 3 buwan yan. No? Mahigit 3 buwan yan. Malaking bagay yan. Retirement, disability, death benefits, funeral, or sometimes you can loan, SSS loan. Lahat yan, yung benefits na yan, hindi mo makukuha kung hindi kayo hinuhulugan ng employer. So, mahalagang bagay yan. Mahalagang bagay yan. Hindi mo na-appreciate ngayon, pero in the long run, lalo na halimbawa, ito, retirement benefits. Alam niyo ba, para ikaw ay magkaroon ng pensyon, kailangan meron kang total of minimum na pensyon buwan-buwan may monthly pension ka, 120 monthly contributions. Ilan ang 120 monthly contributions? 10 years. 10 years. Paano kung walang 10 years yung monthly contributions mo? Wala ka bang retirement benefits? Meron. Lump sum lang nila. Lump sum lang nila. Ano mas maganda? Lump sum or yung pension? Siyempre, long-term pension. Pero for that to happen, 120 monthly contributions or equivalent to 10 years. Kasi 12 months times 10. 120. Okay? We still have 25 more minutes for questions. Haba. Anak ng toko. Haba. May nagre-raise na ng hand. Teka. Unahin natin basahin nawala yung aking ano. Okay. Teka lang ho Stop share muna. Okay. Tapos, kayo naman ang nawala. Nawala ang gallery ko. Wait lang po. Sige sir, magtawag muna ako for nagre-raise ng hand. Si Miss Mary Sige po, Joy sige sir po. nagre-raise ng hand. Sige po. Miss Mary Joy, pwede ka Hi, na sir. magsalita. Opo, good Hi. afternoon. Opo. Opo. Question lang po kasi personally, I have sent my resignation through email sa boss ko na nagre-resign na po ako pero hindi sila pumayag. Is it legal or hindi ko po alam. Sa termination yan. Topic pa natin yan sa susunod na pero okay lang. Okay, sige Okay po. lang. Okay lang. Sagutin natin. Meron tayong sa Constitution freedom against involuntary servitude. So, hindi ka pwedeng puwersahin na gawin ang isang bagay na hindi mo gusto. Diba? Parang love yan. Pag ayaw sa'yo, hindi mo mapipilit yung sarili mo sa kanya. Kasi Yes, sir. ganun din sa trabaho. Pag ayaw mo na, walang magagawa employer. Pero, okay, you have to understand, mahirap mag-hire, papalit-palit ang empleyado maya't maya. Diba? You could just imagine kung ikaw nasa HR, ikaw ang may-ari ng kumpanya. Definitely, Timano, sir. Ako po, HR, Pero, oo. Mahirap yon. So, ang ginagawa ng batas is,
hindi ka pipilitin na magstay sa kumpanya. Bawal yun. Pero, para lang naman hindi ma-disrupt yung operations at para makapaghanap ng kapalit yung mga employers, you have to observe 30-day notice. Yes, You sir. follow me so Nakalagay far? din po sa resignation ko po na Yes. magre-render ako ng duty until the 30th this year. Pero They don't want to. hindi po nila talaga tinanggap. Kasi Okay lang I've yan. been here for almost 4 years na po Oh. na as Ano an yun? HR operation. Pero If you observe the 30-day notice, by the way, sasagutin ko yan yung 30-day notice is for the protection of the employer. No? Kasi yun na nga, the employer cannot force you to stay with the company if you want to leave. But since it's for the protection of the employer may waive the 30-day notice. So minsan, hindi niya sasagarin yung 30-day notice. Kung gusto mo, kinabukasan, huwag ka nang pumasok. Minsan, ganun di ba? Kasi siya ang mag-waive nun. Pero, ang empleyado naman, hindi siya pwedeng pagtagalin, pag siya ay nag-resign, hindi siya pwedeng pagtagalin to beyond 30 days. Beyond 30 days. Pwede siguro siya mag-extend, but then again, kailangan may mutual consent. Kung ayaw na ng isa, di ba? Hindi mo mapipilit. Hindi mapipilit ng isa. So, anong gagawin mo? Eto, pwede kang hindi na mag-report after mo ma-observe yung 30-day notice. Pero make sure you have the receiving copy of your email or your resignation letter. And number 2, whatever you need to turn over within that 30-day period, gawin mo na. Kasi ang problema niya, baka i-hold yung last pay mo. Ang pag-resign, kahit na ayaw ng employer, hindi yan sufficient na dahilan para i-hold yung salary mo. Huwag mo na silang bigyan ng dahilan para i-hold yung salary mo. So lahat ng kailangan mong gawin, proper turnover, observance ng 30-day notice, sundin mo. Clearance, may susurrender ka, na gamit, na nasa iyo, sundin mo lahat. Para pag alisan mo sa kumpanya, after observing the 30-day notice, wala silang dahilan para i-hold yung last pay mo or last salary mo. Ayos? yes, sir. Thank you po. Yun. So, magkakatampuhan pag umalis ka after 30 days. Magkakatampuhan, pero karapatan mo yun. Karapatan mo yun. Kasi Okay. kahit sa panaginip, nagtatrabaho na ako, sir. O, yun. Peace of mind. Yun po. Ano pa ang ating mga tanong? Ang dami. Pipili tayo sa Facebook. Facebook Live. Kasi last week, hindi pa binabasa yung tanong sa Facebook Live. Meron na yung nagsabing ganun Question po, umexit po ako from my previous nang hindi po nakapag-render ng 30 days. They tag me as terminated. But I issued a clearance naman po. Makakatanggap pa rin po ba ako ng 13th month even terminated po ang status ko? Ang reason po kaya ako tag ay as terminated dahil po may bagong opportunity atong for as long as you have rendered at least 1 month for dun sa company, at least 1 month, it should be given to you not later than December 24. Yun. So, John Christopher Mendoza, you are entitled to pro rata 13th month pay. Isang Facebook Live, isang Zoom. Tristan Marquez, HRMOU, 1-1 to everyone. Attorney, what can you say about sa term na OTTY? Overtime, thank you. OTT. Akala ko ATTY. Attorney yun. OTTY. Overtime, thank you. OT, thank you. Okay. Kasi hindi ka nababayaran pag lumagpas ka sa standard work hours. Ano yan? Pwede mong ilapit sa DOL. Eto. Next week kasi, Kulay lang pa natin termination. Next week termination. Means sa ordinary na sa layman, sa hindi nagpa-practice ng labor law, nakakalito kung saan ka magfa-file. Depende kasi kung saan sangay ka ng Department of Labor magfa-file. Depende sa grievance mo.
Pagkasahod at sahod lang ang pinag-uusapan, pwede mong dalhin yan sa Department of Labor and Employment, sa field office sa regional. Kapag ang involved ay illegal dismissal sa National Labor Relations Commission, kapag may problema sa union, National Conciliation and Mediation, ang dami, di ba? Nakakainis. Kaya, ngayon, sinimplihan nila. Lahat ng concerns, itatry mo ng pag-usapan. Baka pwedeng madaan sa diplomasya. Pwedeng idaan through conciliation. Ano ang tawag doon? Sa lahat ng concerns, single lang na paraan. Single entry. Yun yung tinatawag nila na SENA. Single entry approach. So may problema ka sa sahod, may problema ka sa illegal dismissal, problema kayo sa union, meron kang grievance sa employer mo, hindi binabayaran ng overtime mo, ilapit mo yan kahit sa ang ahensya, ire-refer ka nila sa SENA. Yun yung gagawin mo. So, karapatan mong mabayaran ng overtime pay. Ayun lang, you have to specify anong panahon, anong period, anong araw ka nag-overtime. Hindi pwedeng sabihin mo na simula ho January 1 up to November 18, nag-overtime ako every day. Medyo mahirap yun. You also need to substantiate your claim, no? And next week we will be discuss ano ang quantum, ano ang required evidence. Kasi halimbawa niyan, wala akong access sa payroll. Wala akong access sa bandi namin. 'Di ba? Wala akong yung payslip ko nawala na. So paano ang mga records mo diyan? Pwede mong pakita yung bank account mo para patunayan mo na ito lang ang sinasahod mo, so on so forth. Ang tawag doon, hindi tayo maselan sa ebidensya, substantive evidence. Pag-usapan natin yan next week. May isa pang tanong may nag-raise ng hand si Jen Diokino. Oh, ngayon kayo nagbukas ng screen, kanina nagdadaldal ako, ay bukas, ngayon magtatanong kayo. Ang daya niya. Anyway, what's your question? Yeah. Sorry pa, Tony. Thank you po sa lecture. Ang question ko naman po about dun sa classifications na minimension niyo. I work for recruitment kasi, sir. So, corporate recruiter po ako sa BPO industry. And notice ko lang, sir, sa mga ibang employers na nagkaroon ako dati, na pagpapalit nila yung, hindi ko sure kung napagpapalit or tama ba yung pakagamit ng seasonal versus project-based. Sa recruitment, hindi rin namin hindi namin ma-make sure ba kung tama ba yung job post namin. Is it for seasonal, project-based? Paano po ba talaga siya i-correctly identified? Kasi technically, parang pakaintindi ko po, since magre-render lang sila ng certain, well, tama nga naman, yung ina-hire namin for a certain period lang. Ang seasonal kasi, kasi sa law firm namin, nag-handle din ako ng BPO. Ang seasonal, bigyan kita ng example ha. Ang campaign nila, yung lahat ng stats ng mga atleta, pwedeng football, NBA, yung speed, yung distance, tinatrack nila yan. Dinonote nila ilan ang points made, ilang yards, ilang rebounds. Di ba? Yes po. And you remember, let's use NBA as an example. Kailan na season yan? October to April. 'Di ba? Seasonal 'yun. Seasonal 'yun. Pero it happens every year. Seasonal 'yun. Ano ang project? Ang project is pag natapos 'yun, pagpapatay halimbawa architectural design in-outsource nila sa inyo. Project 'yun. Papatayo kayo ng building XWYZ ang pangalan. Pag natapos yun, tapos yung project. Hindi na mauulit yun. Isa lang ang XWYZ building. Gets? The best way, actually, whether it's fixed term project or what is controlling is not the name given to it. For example, you realized earlier that managerial employees are excluded from our conditions, di ba? Minimum wage. What determines the position, what determines the kind of employment is not the name given to it, but the very nature of the work performed. So to be on the safe side, I suggest you indicate in the employment or the
role description, yung talagang trabaho niya, yung nature ng kanya pinapasok, yung campaign. Para kung magkamali man tayo ng designation, whether that's seasonal or project, yung pinaka-substance ng trabaho niya, nakasaad dun. We won't go wrong. Lagay mo sa kontrata. I see. Okay po, attorney. Thank you po. Thank you. Sir, magbasa muna ako sa Facebook, pwede Sige po, ba? ikaw magbasa. Sige. Opo, sige sir. Sir, may tanong dito, Miss Janela Pareles. Sir, ask ko lang po, pwede po bang verbally inform ang HR na may increase po kami after regularization, but we don't have a contract signing for this. We are waiting until now. Within 8 months na po, wala pa rin yung increase. So, in short, sir, parang sinabihan daw sila verbally ng HR nila na may increase sila after nilang ma-regular. Pero wala naman silang kontrata na pinirmahan. Hanggang ngayon, 8 months na sila, wala pa rin nag-i-increase. Ano raw pong pwedeng gawin? Substantive evidence kapag employer-employee relationship, hindi kinakailangan na may kontrata. So we could resort to other evidence. Ganon din sa hours and conditions of work eh. So paano mo papatunayan wala kayong kontrata? Patunayan mo sa payroll, payslip, bank account. May ano pa? May ID ka? Ano pa? May affidavit yung kasama mo na papatunay na ganito na kami katagal nagtatrabaho? Ano pa? Facebook, probably, social media. Maraming pwedeng gamitin na proof. Hindi lang siya limited sa kontrata. Although, yun ang di ba sinasabi ko, pinaka-safe talaga, pinaka-safe, whether sa side ng employer, sa side ng employee, para walang samaan ng loob. Naka-lay down na kaagad sa kontrata kung ano yung mga terms and conditions. Para naiiwasan yung ganyan. Pero yun na nga, nandyan na yan, no? Tapos merong agreement na you would be converted to a regular employee after X number of months. So you prove how many months have you been there. So how can you prove that? Probably bank account, payslip, affidavits, IDs, di ba? Yung SSS contribution, SSS records mo, PhilHealth, Pag-ibig, madami. So huwag ka mawala ng pag-asa. Ayun. Nasaan siya sa Facebook? Yes, sir. May isa pa, sir. Umexit daw po siya with her or with his previous employer. Pero Ano, ulit ma'am? Umano siya? Nag-exit daw siya, sir, with her previous employer nang hindi nag-render ng 30 days. Okay. Pero ang ginawa daw po sa kanya, tinag siya as terminated. Nasagot ko na yan. Apa. Nasagot, ay ito, si John Christopher Mendoza. Yes po. Nasagot na natin yan kanina. Okay. So, makakatanggap siya ng 13th month. Basta nag-render siya at least 1 month, prorata yung 13th month niya. At saka, yun ay ibibigay not later than December 24. Okay. Last, sir, from Ms. Hermine. Attorney, what can you say about the increase of a government employees in 2024 SSL, 2024, pero hindi retroactive sa mga LGU? Hindi siya labor code pero sige, sagutin natin ma'am. Baka we can probably raise equal protection clause. So, is there any substantive distinction? Is there any substantial distinction between government employees in national agencies and government employees in the local government units? If there is none pertaining to the retroactive effect ng salaries nila, then the employee can complain based on equal protection. Okay, sir. Sir, pwede siguro nating entertain. Merong nagre-raise ng hand. Si Miss Nikita. Okay. Miss Nikita, pwede ka mag-unmute? Tatandaan ko yung mga nagtanong ngayon. Dapat next week naka-on yung camera ninyo ha. Na-joke lang. Next. Sige, go. G. Miss Nikita. Hi. Naku po, hindi kita madinig, ma'am. Sorry po. Can you hear me? Yes, ayan. Okay na po. Okay. Hello. So my question is, how is the income tax calculated for a single person and how is it deducted po? Antindi, labor ka.
Meron tayong train law ngayon, iba depende kasi sa category mo 'yan. Category mo 'yan. Deduct 'yan. I-project nila yan for 1 year magkano yung rates mo. Doon na malalaman ngayon kung magkano yung... Kasi alam na nila salary mo Alam na nila kung saan kang category. Kasi iba-iba ang income tax rates niyan. 'Di ba? So since sa umpisa pa lang, alam na nila na in a calendar year, you will be earning this much. They can anticipate how much you will be earning. They can place you in whatever category you are and then make the deductions accordingly every month. And then they remit that to the BIR every quarter. Every quarter. Yun. I just can't specify to you the exact amount of tax because we don't know the exact amount of salary or the annual earning. Meron pang iba, pwede pang isa pa i-consider dyan ay kung siya ay head of the family. Yan. Kung ilan ang dependents niya. Marami hong variables yan. Pero lahat ng mga yan ay pwedeng basihan, madali na mako-compute kung magkano ang earnings mo. Alam na yan ka beforehand. Kaya pwedeng makompute yung tax mo at idadadak na yun sa sahod mo every month. Yun. Minsan nagkakamali, minsan nagsosobra ng bawas. Ang tinatawag doon, tax refund. Tinatawag doon tax refund. Nagta-tax refund yan. Yun. Okay, thank you, sir. Thank you. Okay, Thank you next po. po. Ang lawak ng tanong. Sir, siguro mga accommodate na lang, sir, tayo ng ilan ang kaya mo, sir? Ay okay lang. Kaya pa Sige. naman siguro mga 3 pa o 4. Okay, 4 na lang po So itong 4 na lang na po ito si Miss Joy, si Miss Ina, saka si Ronaldin at si Mr. Recarte. Okay, umpisahan po natin kay Miss Joy. Yes. Hello po. Tanong ko lang po sana, paano po kaya yun sa mga late na service charge? Lagi pong nalilate ng distribute. Minsan po, 1 month to 2 months. Kaya po siguro nalilate yun, Joy. Kasi it's okay to be late for 1 month or 2 months. It might happen kasi i-calculate yan Iipunin ng management, ibabangga nila yan sa sales, di ba? Sa accounting nila, medyo mahirap ibigay ang service charge ng mismong katapusan or kinsenas kasi hindi lang service charge ang i-compute nila, yung volume of sales din nila operating costs din nila So nangyayari talaga niyan, halimbawa ngayong November, yung service charge nyo, matanggap nyo na yan mga bandang December na. Or minsan baka bandang January pa. Okay lang yun, ma-delay ng konti. Ang rene-require lang na ibigay not later than 16 days or at least twice a month yung wage. Yung service charge, pwedeng maliit ng bahagya, okay lang yan. Pero kapag halimbawa, 6 na buwan na, hindi pa nagkakabigayan, pwede ka nang mag-resort sa single entry approach, SENA. Bakit SENA ulit? Single entry. Lahat ng problema ng manggagawa, pwedeng SENA mo daan. Tapos sila na mag-figure out, etong problema nito pang NLRC to. Etong problema na to pang DOLE Regional. Etong problema na to pang NCMB. Basta ang concern lang natin, SENA single entry approach tayo. Yun. Thank you. Thank you po. Thank you, sir. Ayun. Thank you, Miss Joy. Next po natin si Miss Ricarte. Good afternoon po, attorney. Regarding lang po sa question ko, kasi yung husband ko po, nag-work siya. So, ang nangyari po kasi nagkaroon ng implementation ng 645 po na minimum sa NCR. Ni-raise niya po yung sa management nila. Ang sabi po ng management nila is company discretion daw po yun. Tapos, kinausap siya ng supervisor niya. Ang sabi ng supervisor niya, yun nga, company discretion daw po. Tapos, ang sabi naman sa kanya, may incentives ka naman kasi on the top of your basic salary, which is minsan hindi naman nila nakukuha. Ngayon po, binigay sa kanila yung minimum kasi nagreklamo siya. After 3 months pa, makakakuha pa po ba siya doon ng adjustment? Kasi ang binigay lang talaga sa kanya is yung minimum wage. Then, yung ano po, kasi 5 years na siya doon sa work niya. Ang nangyari din, yung mga kasama niya, parang may nakasama siyang nagbiro. Ikaw kasi nagrereklamo ka. Kaya hindi ka dinagdagan ng sweldo, minimum ka lang.
kahit mas matagal na siya dun sa mga ka-work niya, magkakaroon pa po ba yun ng adjustment or hindi na talaga? Kasi Paano yun? hindi rin, Paano yun? Yung iba mas mataas pa sahod sa kanya. opo, ganun po Okay. yung nangyari. Kasi dalawa po yung work Next niya week, na next nangyari week, na. pag-uusapan natin ang illegal dismissal. Isa sa klase ng illegal dismissal, yung hindi ka tinatanggal, pero pinararamdam nila sa'yo na ayaw ka na nila. So halimbawa, ganyan, hindi ka binibigyan ng tamang sahod. 'Di ba? Dahil nag-question ka, tinapat nga sa minimum wage, tapos yung iba ininkrisan, ikaw iniwan. O kaya hindi ka binibigyan ng trabaho. O kaya pinapahiya ka. Anong magagawa? Ang gagawin mo ngayon doon, magre-resign ka on your own eh. Ang Ganun tawag na ka po yung constructive. mangyayari sa work. Ay, sorry po. Yung husband ko po kasi, bali pong this week, magpa-file na siya ng resignation kasi ganun na po yung nafe-feel niya. Pwedeng pumasok yan as constructive dismissal. So, ang constructive dismissal ay isang uri ng illegal dismissal yan. So, hindi ka nila tinanggal. Hindi ka nila tinanggal based on just and authorized causes. Ang ginawa nila, ikaw ay pinressure ka nila, pinahiya ka nila, pinahirapan ka nila na intolerable na yung trabaho, intolerable na yung working condition, ikaw mismo nag-resign para sabihin na hindi ka tinanggal. Ganun ang ginawa nila. Illegal pa rin yun. Constructive dismissal ang tawag doon. Okay po. Kasi po may instances po kasi na sinabihan siya ng supervisor niya na kaya hindi kita tinataasan kasi nagreklamo ka dahil dyan sa ugali. Ayun. Ano yun? Constructive dismissal ho yun. Okay pa, attorney. Nasagot na po. Thank you po. Thank you, Mr. Carte. Next one po, second to the last, Miss Jonalyn Hidalgo. Hello, attorney. Hindi po ako makapag-open ng camera kasi Ayoko na. Hindi. sobrang hina po ng ano namin, ng Joke lang. Sige, game. signal. Attorney, bali ang ano ko po, naririnig ko kanina pa po yung about sa kaso. So, 2019 kasi, attorney, nag-file kami ng kaso sa company na pinagtatrabahuhan namin. Bali po sa from Dolly po, pinapunta po kami ng NLRC. So, hawakan na po kami ng arbiter. Doon po sa arbiter po, attorney, natalo po kami, iniakyat po sa commissioner. Ngayon, attorney, may computation na po yung kaso namin. So, na-compute na po yung cash reward. Ang nangyari po ngayon, attorney, napalipat po kami ng mga address kasi mga nangungupahan lang po kami. Napalipat po. Paano kaya, attorney, namin ulit mapapalo up yung kaso namin? So medyo yung humahawak po ng kaso namin, alam ko kilala niyo po yun kasi isa po siya sa tumakbong senador nung mga nakaraan. Hindi ko na po alam kung ano po yung next, kung yung kaso po ba namin 2019 pwede pa, buhay pa po ba yun ngayon? Panalo kayo sa arbiter. Talo po kami, tapos iniakyat po siya sa commissioner daw po. Yun po yung last ano po namin. Ngayon hindi ko na po alam kung ano pong nangyari doon sa kaso namin. Kasi wala na po akong balita. Ano po kayang pwede naming maging moves para po malaman namin kung ano na po kayang nangyari. Thank you po. Yun lang po. Ang normally kasi, hindi balakid yung paglipat mo ng tirahan para ma-update ka sa kaso. Trabaho yun ng lawyer. So, pwede kang mag-inquire ng status doon sa lawyer. Pwede kang mag-inquire. Or kung nahihiya ka naman, or hindi ka palagay doon, hindi ka kumpiyansa, pwede kang magtungo mismo sa National Labor Relations Commission. Hindi mo alam ang case number? Okay lang yun. Pangalan mo lang bibigay mo. Mag-trace nila yon. Ako po kasi yung nag-leader nun. So, married na po kasi ako ngayon. Okay lang naman po yun, di ba? Kasi yung gamit ko po doon nung dalaga po ako. Kasi medyo yung kaso po namin, may mga threaten na rin po kasi yung buhay ko. Kaya po, natatakot po kasi akong maglabas-labas. Kasi yung naging employer ko po, may death threat po akong natanggap from sa kanya. If you fear for your safety, you can authorize someone to follow up on the status of the case in your behalf. Pwede yung abogado ninyo o kaya magpagawa kayo ng special power of attorney. Special authorization letter yon na notaryado. In-authorize mo yung attorney in fact mo, yung authorized representative mo na
makipag-coordinate sa NLRC, alamin yung status. Kasi kung hindi sila authorized, confidential yun, hindi ibibigay ng NLRC yun kung kani-kanino. So, kinakailangan abogado mo, ikaw, or yung authorized representative mo, attorney in fact. Okay. Yun. Bali po, attorney, yung pinakaano ko po doon, yung case po kaya namin ng 2019, okay pa, open pa po kaya yun? Kasi wala po ako talagang nare-receive kung 5 ano years, pong ano? Normally, umaabot ng 5 years hanggang commission level. Okay po. So, pwede ko pa po So, siyang i-follow baka up. active pa yung case. Baka hindi pa resolved. Kasi, although medyo matagal na siya, pero depende rin kasi sa kaso, depende sa division na napuntahan ng kaso mo. Opo. May inaabot talaga mga 5, minsan mahigit pa. So, hindi na po sa arbiter, attorney, kasi hindi ko na po alam kung sino Ano po naghawak doon sa kasi kung commission. sinasabi nyo na natalo po kayo sa arbiter, inakyat sa commission level, naka-appeal po yun. So ang Opo. tanong na lang natin is kung na-decide na ba ng commission level, inakyat na ng Court of Appeals o hindi pa. For us to find out, NLRC, saan po ba kayo, saan nyo final yan? Sa National Capital Region? Opo. Dito po sa may Ang office po QC nila po. ngayon ay sa Quezon Avenue. Opo, doon po kami nag-file. Bali po, nagpatol po muna po kami, tapos nilagay po kami sa dole, tapos tinulak po kami ng NLRC po. Alam ko na kung sino yung senador na tinutukoy mo. Yun lang. Yun po yung naging lawyer po namin. Yun So, lang. nag-chat po ako sa Okay lang kanya. yun. Pwedeng ikaw lang magdirekta or yung authorized representative po ninyo. Ayan. Bali ako po yung pinaka nag-lead po dun sa Opo, kaso na yun. opo. Kasi medyo malaki pong company yung nakalaban po namin. Tapos po yung isa din pong pinakamayamang senador, yung isa sa naging boss namin. Parang kilala ko na. Sige po. I-ano niyo na lang po, pa-check niyo na lang po muna. Madali lang naman yan. 1 day lang tapos yan. Malalaman yung status. Thank you po, attorney. Nasagot na po. Thank you po. Okay, thank you, ma'am. Thank you po. Last question po is from Miss Jonaline. Sige po. Opo, ma'am. Ma'am, tapos na po ako. Ay, naka-raise pa yung hand niya. Sorry. Thank you po. Okay po. Meron dito, ma'am. Ena Rene. Ayun. Ena Rene. Hello po. Regarding po sa contract din po, sabi niyo po kasi kailangan po talaga nakasign po ang employee po sa contract, di ba? Pero paano po kapag po hindi po nakapirma si employee ng contract? Kasi po, yung general manager po is sinabi po, na-convince po sila na wag na po pa-pirmahin and sinabi po na okay na po yun. Tapos recently lang din po siya nalaman ni owner na wala po palang contract yung mga employees po. Paano po yung need pong gawin doon? So, yan ay example ng doubt nung sa status. Doubt should always be resolved in favor of the employee. So, if there's any fault there, it should be resolved in favor of the employee. So, dapat yan? Walang kontrata, nag-render ng service. So, supposedly siguro, probationary siya or project or fixed term, hindi natin alam. But the point is, nag-render siya ng service. Kaso walang kontrata. Anong presumption? Regular employee siya. Hello? Yes, sir. Hello, ma'am. Pabor sa iyo yun. Pabor sa empleyado yun kung walang kontrata. Ang yari, malilintikan dun yung employer. Okay po. Pero meron po silang mga kiniklaim po na mga, kunwari po, live with pay po, gano'n. Entitled po ba sila na makuha po yung mga claims po na yon? Hindi ko pa naintindihan. Meron po silang Sorry? May mga kiniklaim po kasi sila na, kunwari po, mga live with pays po, mga incentives po, gano'n. Yes. Entitled po ba sila na makuha rin po yon? Yes, regardless of the kind of employment, whether it's fixed, seasonal, project, probationary, they're entitled. Liban na lang kung pasok sila dun sa exclusions. Nalala mo yung managerial, members of the family, Yes so po, yes. field personnel. Kung hindi sila excluded o hindi sila kasama dun sa mga exclusions, entitled sila regardless of the kind of employment they have. Okay po, attorney. Thank you po. Nasagot na po. Thank you. Okay. So, thank you, sir. Thank you. Ay, may last, sir. Okay lang ba last? Si Miss Samira. Last na po ito, ha? Go, G. Hi, attorney. Good afternoon po. Thank you po sa lessons niyo or sa labor niyo. Salamat din po. Question lang po regarding dito sa employment po ng husband ko. Bali, 2 years na po siya doon na driver sa private transportation. Bali, nasa naman po,
minimum naman po yung payment sa kanya, NCR po kami. Mm. Kaso po, wala po siyang SSS na binabayaran ng employer niya. Opo. Meron po ba kaming habol dun or Ano pwede pong po ba ano namin po yung siya? sabihin sa employer niya na Domestic balik? family driver po ba siya or company? Company driver po siya. Bali, ano po siya, parang transportation company yung ano niya. Parang yung company Transportation po po? dito po. Tapos, Mhm. bali, doon siya kasama sa nire-rent lang dito na mga sasakyan Mm. po. So, siya po Opo. ay driver nun. Ganun din. Lahat po ng empleyado ay kahit hindi siya regular o kailangan meron silang SSS. So, Oh, kung gaano katagal na ho siyang hindi, kumbaga, kung siya ay hindi nahuhulugan simula nung siya ay nagsimula doon sa company na yan, may obligation po yung employer na to make good or to remit to the SSS yung mga unremitted contributions. so ang dapat lang po namin gawin is ilapit lang po ulit. Kasi nung parang January Saan po po? nito, Ilapit niyo po. Saan niyo po linapit? sa ano lang po, employer lang muna niya na sabi namin na dapat po yata binabayaran niya yung SSS namin. Pero hindi po siya kumbaga wala po kaming final na nagsabi pa lang po kami sa Yes, employer. yes. Opo. Pagka ganun ho, wala pang nangyari, pwede naman tumatanggap po ang Social Security System ng anonymous complaints. Lalo siguro Okay alam, po. marami silang empleyado, no? Opo, marami po. Tumatanggap ang SSS ng anonymous complaints para hindi ipapa-inspect ho ng SSS, i-check nila kung may contribution si employer. At pag siya ay hindi bayad, ano ho yan? Criminal case pa ho yan ng employer. At saka kung babalikan naman si husband ninyo, kagaya nung natanong kanina, yung isang sitwasyon, nagtanong siya tungkol sa minimum wage, hinaharas na siya. Constructive dismissal po yun. Bawal. Hindi po dapat masamain ng employer yung pagtatanong at yung pag-assert ng right. Kasi right yan eh. 'Di ba? Hindi dapat nila masamain. Yun. Opo. SSS po Ayun muna. lang. Hindi po sa NLRC. Opo, SSS. Opo. Opo. Thank you po, attorney. Thank you po sa Okay. lahat. Okay, so thank you po, Miss Ramira. So, sir, mukhang ang dami. Ang daming tanong. Guys, yung susunod yung ibang mga question nyo po, lalo na yung mga concern about illegal dismissal, constructive dismissal, etc. and or termination. Pwede i-discuss po yan ni Attorney Park po yan nung session natin, nung 5 session. So, wag po kayo mag-alala. May oras pa po tayo. Okay, so ayan. Last question na po yung ibinigay namin. Ay, meron pa ba? Okay. So, hindi na po muna mag-i-entertain kasi sagad na po tayo sa 5:00. Nakakahiya na po kay attorney. Okay naman. Sinagad na po natin siya. Pipilitin ko na lang bilisan kasi yung ngayon po talagang mas sa lahat ng doon sa 5 na topics, yung para ngayon ho ang talagang napakahaba. Pero next week medyo mas maigsi na ho. So more time for questions. Ayun. Huwag kayong magalit. Huwag na kayong Ito magalit. yung medyo Huwag na kayong toxic kasi magalit. andito yung opo. Sir, siyempre, dito makikilala at malalaman nila kung anong category, kung anong empleyado sila, kung contractual ba sila, seasonal ba sila, permanent sila. Siyempre, minsan po, kahit mismong HR, yan, kagaya nga ng tanong kanina ni ma'am, kasi kahit siya mismo naguguluhan siya kung paano niya ika-category yung na-hire niya. Okay, so maraming salamat guys. Maraming salamat sa ating mga kais-ko at kais-ka na nandito ngayon. I hope marami kayong natutunan. Imagine, simula kanina nag-start tayo as early as wala pang 1:30, nag-i-start na tayo actually. Then natapos tayo magpa 5 o'clock na. So pasensya na kung hanggang 5 o'clock lang po ang oras natin ngayon at sa mga susunod pa. So marami pa naman tayong pagkakataon. May tatlong session pa tayo every Monday. So, Next time syempre, mag-online na ako before 1:30 para we can start. Kasi di ba may ADR pa ang ADP? yes po.
Opo. So we can start as early as 1:30 AVP para by probably hopefully before 2 p.m. we can start the lecture, and then I'll try to limit it to 2 hours, which is more mas madaling gawin yan next time kasi mas maiksi ang scope para mas mahaba ang yun. Ayun. At least, di ba, meron tayong talagang si Sir, hindi lang siya abogado, educator pa. So, siya ngayon hindi lang siya po nagtuturo sa UMAC, sa PUP, sa sa ibang school, sa PLM. So, nagtuturo rin siya online dito sa inyo ngayon. At syempre, meron din siyang party list affiliation, yung EduCaction. So guys, maraming salamat Attorney Christian Garganchel para po sa inyong walang sawang pagbibigay ng impormasyon sa ating mga kaisko at kaiska. By the way, sir, hindi lang po mga taga-PUP ang nakaantabay ngayon, malamang. Meron din po may mga nakita akong nag-message na they are not from PUP pero nakikinig sila at naka-stay tune yung iba sa Facebook. So maraming salamat. So in behalf of the Alumni Relation and Career Development Officer, maraming salamat po sa ating mga kaisko at kaiska ngayon. I hope nalinawan kayo at yung mga knowledge na natutunan nyo ay makatulong. So by the way, we'll be seeing each other next week. At ayan nga, thank you very much po sa lahat ng knowledge na shinare nyo, Attorney, and God bless. Diba? So, actually, may session pa si Sir sa December 13, Eduklo naman siya. Face-to-face na yang makakaharap ng ating mga kaisko at kaiska. Okay, so in behalf of the Alumni Relation and Career Development Office, I'm Professor Jane S. Pulma, signing off. Ito na guys ang ating PUP hymn. Sir, yung certificate nyo ay on the last day. Meron so pa guys, tayong the link tatlo. Opo, tatlo. Meron pa tayong tatlo. May tatlo pa po. So, the link ng evaluation po is currently posted na po sa ating Zoom chat at sa comment section ng inyong Facebook page. So, pwede nyo na po kayong mag-evaluate at gusto na po namin pong marinig kung ano yung comment and rating nyo para sa event na to. Again, maraming salamat po sa inyong lahat. Okay? Ito na po ang ating PUP hymn. Ikaw taglay, PUP, aming